bawat hakbang, ikaw ang may magbibigay ng malaki yung iko-contribute mo sa pagdidesisyon. Correct. Diba? Katulad nitong first State of the Nation address. Diba? I'm pretty sure na hindi lang isa ito sa inaabangan niya kung gusto niyang gawin bilang isang pangulo. Dahil sa this is very historical At saka dapat sa presentabi na dapat naiiba. Naiiba. Yun ang importante. Naiiba. Ano yung pagkakaiba? Oo, kasi kailangan mong di ba yun ang sinasabi nila na this is ng mga tao na parang this is the last chance of the Marcoses to redeem themselves. So maybe this is something related. Bago yung mga report ulit, Attorney, anong tingin mo doon? Well, napabilib din ako, no? Kasi nabasa ko rin na siya ang susulat ng kanyang SONA. Pero alalahanin natin na bagong upo lang administrasyon na ito, from May 9 to today. Binibilang ko parang 79 days lang eh. So may imagine mo yung trabaho na ginagawa ng Pangulo. Yung trabaho niya, pagsulat ng SONA, among others lang yan. Kasi mayroon pa siya trabaho na namimilit ng kanyang mga kabinete. Yung mga taong i-appoint niya o iluluklok niya sa mga posisyon. So, siguro wala nang tulugan itong nangyayari kay President Marcos. Anyway, balikan natin yan. Samantala, meron pong report si Jason Rubico at nakausap niya kanina si Edwin Rodriguez. Edwin Rodriguez, hindi Vic Rodriguez. Yan po yung presidente noong alam mo naman talagang Marcos supporters dyan sa Quezon City. Pakinggan natin. Jason, good afternoon. Magandang umaga mga partners, nandito tayo ngayon sa kahabaan ng IBP Road kung saan gaganapin ang SONA All Concert na inorganisa ng Malayang Quezon City. At ngayon ay makakasama natin ang presidente ng Malayang QC, walang iba kundi si Sir Edwin Rodriguez. Sir, magandang umaga po. Live po tayo ngayon sa SM9 News. Good morning, Jason. Magandang umaga po sa mga tagapakinig at supporters po ng SM9. Sir, maaari niyo buwang ibahagi paano nagsimula itong SONA All Concert at ano ang mangyayari ngayong hapon? Ito namang SONA All Concert na to, actually nga iba sabi it's a rally, no? Hindi po rally to. Well, parang lalabas sa rally pero this is more of a concert. Masaya lang dito, hindi na politika dating because we are heeding the call of the President na magsama-sama sa pagbangon at pagkakaisa. Kaya yun po ang tema natin dito, ang pagbabangon muli at pagkakaisa. Kaya dito, iniiwasan na namin yung usaping politika, but it's dito, chill-chill lang dito eh. Papakita lang natin yung 31 million ay nandyan, hindi nababawasan, bagkos dumadami pa yan sa paniniwala sa pamamalakad ng ating bansa ni Presidente Pbbm. Sir, inaasahan natin na may mga kilalang personalidad na dadalo dito sa SONA All Concert. Maaari ba natin ibahagi sa ating mga kababayan kung sino po ang pupunta dito upang makilahok sa ating SONA All? Maraming nagsabi but since I'll be honest, no, wala tayong set program dito sa araw na to kasi talagang namin dito, gusto lang namin dito, masaya lang yung mga kababayan natin dahil wala namang pagkakataon makapasok at mapanood mismo si BBM sa loob ng Kongreso. Kaya ito po naka-live stream tayo, no? So real time to. What is happening inside Congress, eventually ilalabas po dito para po napapanood ng mga kababayan natin nangyayari ron. So dito naman, nagsabi ibang mga kongresista, ibang senador, ibang mga opisyales na bago sila pumasok doon, dadaan sila dito at babate. Lahat naman ay welcome. Lalong-lalo na ngayon, we're not talking about politics. We are showing our support kay BBM. Sir, speaking of kongresista, pupunta ba si Congressman Mike Defensor ngayong hapon dito sa ating SONA All Concert? Yan na nga, nalulungkot kami yung ating bossing Mike tinamaan ng COVID. Kaya dapat nandito siya, kasama natin siya, no? Siya siguro dapat ang nakakausap ninyo. But he's there naman, nasa bahay niya. Nakita namin ang aga-aga, gising, naka-monitor na, naka-online na, no? Through Zoom. So he will be participating. Kaya lang, nandun siya, off-site siya, no? Sir, ano ba yung expectation natin? Inaasahan ba natin na dadagsain to ng mga taga-suporta? Kung dadagsain, ilan pong individual ang inaasahan natin na pupunta po dito at makilahok sa SONA All Concert ng Malayang QC?
We are expecting sa contingent na Quezon City at least mga 10,000, no? Now, plus the other LGUs, siguro times 2 natin yung baka siguro mga 20,000 or more. So, madami kasi, lalo na yung other LGUs, when they learn na meron tayong ganito, talaga naman, agad-agad ipinakita yung pagsuporta nila, no? Na sila ay magpapadala ng contingent nila at to join us here dito. So, ang mangyayari dito, kasi nga nakita naman natin itong kahabaan na to, medyo stricto na yung ating seguridad. So, the participants, doon po sila bababa sa dulo nitong IBP Commonwealth, and from there, magmamarcha na sila papunta rito. Sir, yung protocol, seguridad dito sa concert ng dito sa may IBP Road, kamusta? All set na po ba? All systems go for our concert? All systems go na to. We are applying yung IAT protocols, tapos yung mga marshals natin, of course yung QCPD, DPOS, nandiyan naman po sila, no? At yung mga medical team natin nandyan din. So lahat naman, even nga pati mga portlets natin hanggang dulo yan, no? Yung mga palikuran dyan, because we want to put order dito sa ating lugar na napagbigyan tayo ng Quezon City government. Of course, I would like to thank the Quezon City government. They're very supportive. Yan, si pamumuno ni Mayora Joy Belmonte, kasama na natin ngayon yan. Wala nang politika ngayon dito. Diba, sama-sama tayo sa pag-unlad ng ating bayan. Opo. Sir, ito... Kaibigan nyo na pakinggan yung si Edwin Rodriguez, yun yung grupo ng mga Marcos supporters dyan sa Quezon City. Samantala, bago tayo bumalik dito sa ating mga partners, ay nagbabalik si MJ Mondihar at kanya namang nakausap si Congressman Eric Goyap, na dating chairman ng Committee on Appropriation. Pakinggan natin ang report. MJ. Tuloy-tuloy pa rin po ang inyong pagtutok sa ating special coverage ng pinakaunang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasama ko ngayon si dating ACT-CIS Party List Representative, number 1 party list noong nagdaang eleksyon at ngayon ay kinatawan na ng Benguet, Congressman Eric Goyap. Sir, kamusta po kayo and how's life po from Party List Representative going po sa district? Ngayon mas malaking challenge ito para sa akin dahil syempre po yung distrito ko dapat talaga mapaganda namin. Yung mga kulang na facilities mailagay po natin sa loob po ng 3 taon. Sir, you are a known ally of the Duterte administration. Come forward 2022, nung nagdaang eleksyon, isa rin po kayo sa mga naunang sumuporta sa Pbbm Sara Unit Team. How does it feel na inyo pong sinuportahan ay siya pong nanalong tandem ngayong taon? Sir MJ, very excited ako na makita yung magagawang maganda ni Presidente Bongbong Marcos Jr. at ni Vice President Inday Sara Duterte kasi from the start alam ko na sila talaga ang susi para sa pag-asenso, pag-unlad at pag-recover ng Pilipinas. Maging sa pandemic, maging sa utang ng bansa, malakas talaga ang pakiramdam ko na si Presidente Bongbong Marcos at Vice President Inday Sara Duterte. Kaya I'm very, very excited dito sa kanilang term, sa 6 years term nila. Sir, ano po ba ang mga nais marinig ng mga tao, mga kapatid natin sa Benguet, sa SONA ni Pangulong Bongbong Marcos? Unang-una, ang mga taga-Benguet ay nagpapasalamat ngayon pa lang kay Presidente Bongbong Marcos dahil siya ang humawak ng Department of Agriculture. At alam natin na sa aming mga taga-Benguet, malaking dagok ang smuggling ng gulay. Kaya ngayon, natatakot na ang mga smuggler ng gulay dahil mismong si Presidente Bongbong Marcos ang hahawak ng DA. Ang gusto lang namin marinig at alam na namin na gagawin ni Presidente Bongbong Marcos, paramihin ang farm-to-market road, labanan ang smuggling ng vegetable at syempre sa Benguet yung Cannon Road. Mapaganda ang Cannon Road dahil maraming turista ang pumupunta sa Baguio at Benguet. Pero umiikot sila ng Marcos Highway, ng Nagilian kasi madalas sara ang Cannon Road dahil hindi ligtas daanan. Pero kung mapapagawa ito tulad ng in-announce ni Presidente Bongbong Marcos, mapapagawa ang Cannon Road, mapapalaparan at magiging safe daanan, hindi lang Benguet ang mananalo dito, kung hindi ang tourism ng buong Northern Luzon panalo dito. Sir, napakayabong po ng kultura ng Benguet sa ating po mga kapatid na indigenous peoples. Sa hanay po nila, sir, lalo po at nariyan po yung programa natin, NTF-ELCAC na nagbibigay po ng suporta sa ating mga kapatid, sir. Yan, sir, ang kailangan talaga. Alam niyo, sir, yung NTL-ELCAC, caretaker pa lang ako, ang laki na nang naitulong sa amin.
dahil yung mga IPs namin nagagawa ng footbridge. Alam nyo sir, kung titingnan nyo ang footbridge, siguro 3 milyon, 5 milyon lang halaga nito, pero para sa amin, sa mga IPs namin sa Benguet, malaking tulong to. Dahil pag wala yung footbridge na yan, kilometro ang kanilang kailangan ikutin. And especially dun sa amin, mountainous area, ang mga gulay dun, binibit-bit lang nila. Kaya para sa akin yung NTLF-LCAC, malaki ang tulong nito sa mga IPs. Hindi lang sa insurgency, kung hindi dun sa mga hindi na napapansin na barangay, naaabot nila talaga ito. Ayun, mga kaibigan, si Congressman Eric Goyap. Siya pala yung congressman ngayon ng Benguet, dating party list. Okay, so yun yung mga nangyari doon. Anyway, bago natin balikan si MJ Mondehar, itong dalawang partner akin mo nang balikan. Kayo ba dalawa? Ikaw naman tatanungin ko bago yung mga report. Sila siguro ito. Ikaw, Sas, anong inaasahan mo naman sa SONA? Mababanggit ba? Siguro pares na rin yung tanong ko kay Attorney. Yung Sabah at saka West Philippine Sea, dahil yan ay isang napakainit na international issue. Ano sa palagay mo, Sas? I think mababanggit yung general themes na kung saan involved ang Sabah at ang South China Sea and West Philippine Sea conflict. Pero ang inaabangan ko talaga dito, Attorney Rolex at Sir Mike, is ano yung magko-continue ng mga programa mula sa previous administration? Yes. Ano yung hindi na i-continue? At ano yung i-improve? Diba? Kasi yun ang kaya siya binoto ng mga tao talaga because of continuity. Correct. Ikaw, Attorney Rolex. Well, Sas, Mike, meron ng statement I think ang palasyo, na i-continue ang build program ni Presidente Duterte. Subalit lately, nagkaroon naman ng posisyon ang palasyo ng renegotiation at scrapping ng ibang loans mula China. Para sa akin, major development yan, ha? Yes. Especially in the light of our claim dyan po sa West Philippine Sea at our attempts to protect Benham rice. Kasi resources ng bayan natin ito eh. So, expect din ako na may mga statements tungkol dito. Totoo yan. Dahil madugtong ko lang bago yung ating report kasi para sa inyong kaalaman ng mga nanonood nationwide, worldwide, mga partners, alam naman natin na yung build program at mga project natin, hindi naman ito pera natin lahat. Ito'y inutang, ordonasyon, ito ay galing sa private sector at galing sa mga foreign donation niya kung ano man. So, yun yung malinaw. Kaya pag tumigil yung suporta ng international community o yung ibang mga bansa tulad ng Japan, ng China at iba pa, may problema tayo doon. At kung ang private sector naman ay titigil din, huwag naman sana, ng suporta sa paggawa ng mga highway, may problema rin. Kaya big challenge ito sa ating kasalukuyang pamahalaan kung yung bang karisma ni dating Pangulong Duterte ay ganun din ang karisma ng kasalukuyang Pangulo. Ayan ang binanggit ko na sa karisma. Kasi kailangan dito PR. Hindi pwede itong magsarili tayo, pasintabi na. Hindi kaya, di ba, Sas? Anong tingin mo? Alam mo, magkaiba kasing karisma ni President BBM at ni President Duterte. Correct. Kasi ang karisma ni President Duterte, ito yung alam mo na pag nagsalita siya, alam mo gagawin niya. Doon nanggagaling yung karisma niya. Meron siyang command authority. Yes, may authority. Si President Marcos kasi, ang karisma kasi niya, yung statesman-like persona. Di ba, Attorney Rolex? Well, Sir may kasabihan Sir sa Mike? politika, Sas at Mike, everything is local, everything is personal. So, hindi ko alam kung sa international scene ay ito rin ang sinusunod, Siguro si Sas makasagot yan. Nakita. Siyempre, ibang bagay talaga kung you can pick up the phone and call each other up, di ba? Binalik sa akin. Alam mo, sir, bago Sir Mike, pasintabi lang. Okay. Yung professor ko dati ng foreign policy and diplomacy, ang sabi talaga niya sa akin, sa amin, all politics are local. Kahit international politics, all politics are local. So, pasok dyan. Pareho pa rin. Ayan na yung sinasabi ko sa inyo kanina. Huwag kayong aalis. Marami kayong malalaman dito sa araw na ito. Dahil ngayon lang kami nagsama-samang tatlo Tama. Sa totoo lang. Kaya nakita nyo, iba yung galaw. Anyway, balikan na muna natin ang mga live report o mga report ng ating mga partners. At nagbabalik si MJ Mondehar. Nakasama si DILG, Secretary Benhor Abalos. Napakahalaga nito. Tingnan din natin kung ano naman ang masasabi ng butihing ni Secretary. MJ, partner, good afternoon. What
I expect to hear is really yung babangon muli tayo. No? Of course, we're talking about the economy here. Galing po tayo sa pandemya. At paano implementa ito ng iba't ibang departamento ng gobyerno. Kamukha sa akin, sa DILG, talagang grassroots approach ang ginagawa namin dahil peace and order, public safety, and of course governance ng mga nasasakupan. From day one pa lang, pagka-appoint sa akin, trabaho na kagad kami. Napakasipag ng ating presidente, wala ko siyang pahinga, maski may COVID. Saka nakita may COVID, may cabinet meeting pa rin. No? So all of these things na talagang pinaghandaan niya para sa ating mga kababayan, yung pag-angat talaga po natin, maririnig po natin mamaya. Napakaganda po nito. Kaibigan nyo na pakinggan ng sinasabi ni Secretary Abalos, okay naman dahil, well, Executive Department yan, so expected natin na yung kanyang pananaw ay hindi rin talaga pangungunahan ng ating Pangulo. Pero, well, ganun talaga. Samantala, nababanggit ang mga taga-Executive Department, isa pang taga-Executive Department, Secretary Erwin Tulfo, at nakausap naman na ito raw ng mga media. Tingnan natin kung naman ang kanya sinabi dahil alam mo itong DSWD na posisyon ay medyo makontroversial ito eh. Pakinggan natin ang kanyang mga sinasabi. Well, of course, lahat naman inaantay kung anong mensahe ng Pangulo para sa sambayanan. I'm sure na marami siya mga plano and we're all waiting. Pati kami mga cabinet members. Pero like we've said doon sa first cabinet meeting, the marching order was pandemic recovery. So siguro, I believe, doon sa sentro ito, yung mga gagawin ng Administrasyong Marcos sa mga susunod na taon. Meron po bang specific programs sa DSWD na gusto po ninyo ma-prioritize ng Marcos administration? Yes, ma'am. Yung paglilinis po ng 4Ps, yung pa rin ho. And then yung other programs po namin, yung mga pre-positioning ng mga relief goods. Gusto po ng Pangulo na hindi po nag-aantay yung mga tao. Rather gusto niya bago pa dumating, tumama yung kalamidad, nandoon na, naka-pre-position na. Secretary, ano po yung mga challenging mga na-encounter niyo sa mga unang linggo niyo ng pagiging Secretary ng DSWD? Yung mga medyo mahaba yung mga pila, pag humihingi ng ayuda ng mga mga pamburial, medyo binawasan na ho natin, pinakabawasan natin. Tapos walang malapitan yung mga single moms pag humihingi ng tulong ng lansangan, at saka mga mahirap. Ano mga separate divisions para dito sa mga problema dito, para matugunan ng isa-isa? Nandoon na ho lahat strengthen lang, medyo hindi yata na-strengthen, na bigyan ng focus, nandoon na siya lahat Sir, yung mga netizen, malaki sir expectation from your department. Message sir sa kanila. Message niyo sir sa kanila. Well, ginagawa na ho namin ang lahat. I mean, para mas mapadali po yung tulong ng gobyerno sa mga kababayan natin ng mga mahihirap, mga senior citizens, mga PWDs. Meron din ho tayo ngayong ipinapanukala sa Kongreso para sa mga PWDs, lalong-lalo na nangangailangan ng monthly maintenance. Ipinasa na po ng mga kasamahan natin sa Kongreso sa ACT-CIS para mabigyan ng pensyon din yung mga PWDs na mga nakaratay. So meron po ba mga particular bills ang gusto po ninyo ma-certify as urgent ng Pangulo na DSWD with its programs? Yun na nga ho sana, na medyo naiwan ho yung PWD. Meron na ho yung senior citizen natin, meron silang pension. Yung PWD sa naiwan, lalo na yung mga nakaratay. Ang dami yung sumusulat sa amin na paano naman daw sila, yung iba, yung mga anak nila na nakaratay na talagang paraplegic, hindi talaga makakilos. Medyo napag-iwanan ho. Kaya kahit na nga ho middle class, nagre-reklamo dahil yung monthly maintenance ho, wala ho sila pang monthly maintenance. At saka, come to think of it, habang buhay na ho yun, kailangan hong alagaan. Init ng Balik po tayo, tuloy-tuloy. Pinag-uusapan namin yung maraming problema sa DSWD. Kaya pumasok tuloy sa RC. Kung paano bibigyan ng ayuda.
Ayun po yung usapan namin dito. Ano? Related naman eh. Kahit nag-interview kay Secretary Tulfo, related yung aming topic dito, kaya biglang pumasok. Ayun nga po, ayusin yung mga ayuda. Ano? So, good luck, Secretary Erwin Tulfo. Dahil kaya mo yan. Alam mo kung ano mga galawan dyan sa DSWD. Pero maganda yung yung programa niya na linisin ang listahan ng mga tumatanggap ng ayuda. Oo, kasi iba mayaman na, may ayuda pa. Tama ba yun? Ang tingin mo doon? Tama ba yung linisin, yung listahan? Wala siyang takot eh. Nasasabihin na tatanggalin eh. Ilang milyon yun? 1.3. Oh, 1.3. Imagine Inisan mo, pala. bad news yun for 1.3 milyon na ating mga kababayan. Abay, parang candy yan na bata, inagawan mo ng candy. Kabuhayan yung candy sa bata, pero inagaw niya 1.3 million. Pero ito naman, ginawa po ito ni Secretary Tulfo, hindi sarili lang. May order sa kanya ang Pangulo, linisin mo yan. So yun naman na sinasabi nung last time makausap namin last week lang. So meron siyang pinanguhugutan, merong authority by the President yung kanyang law. Ayan, para baka akala nyo matapang lang si Tulfo, hindi po may order pa rin. Anyway, balik tayo sa mga report. At this time, nagbabalik si MJ Mondihar. Masipag ng mamang ito. Nakausap ang Vice Mayor at Mayor. Mayor muna. Mayor Ahani Lacuna. Ayan po yung Mayor ngayon at Vice Mayor na si Vice Mayor Silbo. Pakinggan natin ang mga reaction comment ng magpartner sa Maynila. Nakita ni partner MJ. Partner. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating special coverage sa pinakaunang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Dito po ginaganap sa Batasang Pambansa. Kasama natin ngayon si Manila Mayor Hani Lacuna at si Vice Mayor Sir Yul Serbo. Ma'am, sir, magandang hapon. Your thoughts po, ma'am, sa una pong SONA ni Pangulong Bongbong Marcos. Siyempre, very interested po tayo sa kung ano po ang sasabihin ng ating pong Pangulong Bongbong Marcos. Hopefully po para sa ikagaganda ng ating pong bansa. Ma'am, Manila ay isa po sa mga pinakamalaking syudad sa buong Pilipinas. Ano po ba ang mga hinaing, request po ng mga Manileño na nais po nilang marinig sa pinakaunang SONA ng bagong Pangulo, ma'am? Definitely po ang pagpapaayos ng ating mga social services. And of course, kung matutulungan po tayo ni Pangulong Bongbong Marcos patungkol po sa mga in-city vertical housing natin. Ma'am, paulit-ulit niya pong sinabi, pagkakaisa. Gaano po, ma'am, kalakas ang panawagan na yan po sa Maynila? Ay, opo. Lahat naman po tayo, bagong administrasyon, talaga pong inaasahan po natin na ang lahat po ay makikiisa para po tuloy-tuloy po. Mas marami pong magagawa kapag ang lahat po ay nagkakaisa. Ma'am, mensahe po ninyo sa ating pong mga kababayan, lalo po, sir, ma'am, sa mga Manileño na manonood po ng SONA ng ating Pangulo. Sa ating pong mga kababayan sa lungsod ng Maynila, sana po ay masaksihan nyo ang kauna-unahang SONA po ng ating Pangulong Bongbong Marcos. At sana po ay mapakinggan natin ang kanyang mga masasabi. Alam ko naman po para to sa ating lahat. Vice, message po ninyo sa ating mga kababayan. Mga kababayan, magsama-sama lang tayo para sa mas maunlad na Pilipinas. Kasi pag magsasama-sama tayo, mas maraming magagawa. Mga kababayan, niyo po nasaksihan ang alkalde at ikalawang alkalde ng lungsod na Maynila. Dumalo po sila sa pinakaunang SONA, State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngayong araw. Thank you, partner MJ Mondihar at ang magpartner na Mayor at Vice Mayor sa City of Manila yung ating napakinggan. So tama yung panawagan niya. Alam naman natin ang mga pinanggalingan pero panahon na talaga. Ito na yung unity, di ba mga partner SAS, di ba? Yung pagkakaisa, yan naman ang gusto ng ating Pangulong Marcos. So pagka ganyan na galing sa ibang grupo pero ngayon nakikiisa na, ang ganda ng pangitaing ito, di ba? Saka dapat lang talaga magkaroon ng unity lalo na Mayor si Dr. Hani Lacuna ng Manila kasi nandyan ang Malacanang. Yes. Manila ang capital ng Pilipinas. Correct. Parang hindi naman siguro maganda na ang mayor ng Manila at ang presidente ng Pilipinas ay nagbabangayan dahil para na rin yung capital at at Republika ng Pilipinas. Yes. Oh. Nagbabangayan. Tsaka kahit anong galing ng ito, si Attorney Suplico, dati itong local official bago naging congressman, ang isang local executive,
kahit anong galing mo, pag walang suporta ang Malacanang, medyo hirap kang gumalaw dyan, di ba? Sa ilalim ng batas natin, kailangan mo ang suporta ng national, ang Office of the President, di ba, Atty.? Well, lahat na local officials ay tumitingala pa rin sa Malacanang. Yan ang totoo. Yan yung matindi. Tumitingala. Parang naghihintay ng biyaya. Kasi nakatingala ka. Pero may tanong ako kay Attorney Rex. Sige, bago Sige po. sige. Sige. Attorney Rex Suplico ba? Kasi sa ibang bansa, yung mayor ng capital ng kanilang bansa, meron itong political weight sa kanilang bansa. Dito pa sa atin, ganyan din? Or yung mayor ng Maynila, katulad din ng ibang mayor ng ibang syudad sa, in terms of political weight? Meron din, no? Sa tingin ko, ha? Halimbawa, yung dating mayor ng Maynila, si Arsenio Lacson. Siya po ay isang malaking heavyweight, no? Dito sa bansang Pilipinas, hindi lamang sa Maynila, ha? So tingin ko, kung ikaw yung mayor ng Maynila, talaga namang may political weight ka. Totoo yan. Naalala ko yung Marcos Lacson ng araw. Matindi yun. Parehong magaling. Parehong kilalang leader ng araw yun. Yun yung nakaraamat ng senior. Marcos senior ang pinag-uusapan. So, ganun talaga. Iba ang City of Manila. Siyempre, di ba may kasabihan tayo? Pag nasa kusina ka, madalas kang maulingan. Di ba? O kung nasa kusina ka, madalas kang mamantikaan. Di ba? Ay, kung ikaw ay taga-apar, taga-hulo. Bayan, teka muna, medyo matagal bago makarating sa kusina yan. Yung City Hall at saka Malacanang, isang tuloy lang ang pagitan dyan, Direk Atty., di ba? Yung Ayala Bridge lang ang namamagitan dyan. Pag hindi ka naman, kalimutan mo na kung saan kang partido nang galing. Dito ka na sa bagong Pangulo. Yan po ang dating. Anyway, sige, balikan natin si dating Defense Secretary Gilbert Teodoro ay ating pakinggan kung ano naman ang kanyang mga assessment at pananaw dito sa unang-unang sonang ito na kung yung mga gunita, si Gibo ay kasama rin doon sa unit team pero hindi lang nagkaroon ng pagkakataon para maging senador. Pakinggan natin. Ang expectations natin ay ang paglalatag ng Pangulo ng kanyang priorities. Sa Constitution, mandated talaga education has the biggest share. So ang kanila plataforma ni Inday Sara Duterte. Pangalawa ay ang food security, kaya siya ang Secretary of Agriculture, no? So gusto natin at maririnig sigurado natin ang kanyang programa batay sa food security, hindi lang naman sa bigas at yung araw-araw nila kinakain, kung hindi pati marine resources natin, at other protein sources natin. Thirdly, yung infrastructure at ease of doing business. Yan ang gusto marinig ng mga negosyante kung anong plataforma niya para dito. At sa ngayon, nakakakuha tayo ng comfort na tanggap ng taong bayan ang kanyang mga appointees. Pang-apat, energy security. Ano ang plano niya para maka-generate tayo ng stable sources of power na may blending na renewables. At of course, kasi oil importing country tayo, ano ang mga plano niya hinggil dito? Panglima, ano ang plano niya sa long term ng expansion na devolution ng power sa local government? Kasi nandiyan ang mandanas ruling, hindi ba? So baka makarinig tayo ng kanyang plano tungkol dito. Lastly, ang independent and balanced foreign policy. Siyempre, pag-uusapan niya yan with friendly relations with all nations, at saka makakarinig din tayo sana ng sinabi niya nung Air Force Day na capability-driven modernization ng Armed Forces. Actually, it will really be counterproductive to stop the modernization at ito'y nakabatay sa mga long-term na plano. At ito'y binabalanse lamang sa pangangailangan kung may pandemya or kung merong mas kailangan sa kabuhayan araw-araw ng mga tao. Pero ang long-term program, hindi dapat itigil yan at dapat ituloy-tuloy para magkaroon tayo ng tinatawag na credible deterrent sa lahat ng manunupil sa atin. Okay, thank you si dating Defense Secretary Gibo Teodoro. Pero mga partners, bago natin tayo bumalik, ay ito muna ang super ate ating pakinggan. Mahalaga ito Super ate ng ating Pangulo, Senador Amy Marcos. Kung ano po ang kanyang mga pananaw at masasabi dito sa kauna-unahang State of the Nation address ng ating Pangulong Marcos.
Gusto ko magalit na si Bongbong. Gusto ko magwala na siya, pangalanan na lahat ng mga agricultural smuggler na nakakasira ng ating pagsasakang lokal. Sana takutin na niya at kasuhan lahat ng mga nasa gobyerno na kilalang-kilalang korap sa BOC, BIR at sa iba pang ahensya. Sana magalit na siya at tunay na sabihin na dadamputin na yung mga kriminal at mga nangangalakal pa rin ng droga. So sana no assurance na magalit siya about that. Oo nga hindi nga nagagalit yun Pero palagay ko panahon ng magalit. Kasi na hindi na tama at masyado nang mabigat ang dinaranas ng ating mamamayan. Ang taas-taas ng presyo ng pagkain, may kasalanan dyan ang mga importer, cartel, lahat ng sindikato sa DA, pwede ba? Tapusin na natin yan. Well, ayun. Hindi ako nagkamali sa intro, partner, mga partners. Super atin dating talaga. Correct. Ito mo, sabi niya, magalit ka na Bongbong. Pangalanan mo na. Ano bang dating sa inyong dalawa? Ako, mamaya ako magko-comment. Anong sa inyong dalawa? Ikaw muna, Sas. Anong tingin mo dun sa mga hamon na yan? Kasi ang makikita natin dito kay Senator Amy, hindi lang siya senador Ate rin siya ni President Bongbong Marcos, di ba? Super ate. So hindi natin alam kung ito ba yung sinasabi niya bilang ate or bilang senador or both. Di ba? Pwedeng pareho. At alam naman natin kasi na sobrang bait talaga nito ni Pangulong Bongbong Marcos. May mga nagsabi nga sa akin, nakausap ko yan before ng mga officials na sa kanya walang masamang tinapay. Very, very gentle and meek. Siguro itong sinasabi ni Senator Amy Marcos magpakita naman siguro ng pangil ang presidente. Parang ganon ang dating sa akin. Pero attorney, hindi ba masyadong maaga yung pangil? 25 days lang. Hindi ko alam na. No? Ang tanong ko nga, may honeymoon period ba ito? Dapat yan first 100 days. Yeah. Di ba? Yes. Ikaw naman, Sir Mike, si President Duterte nga during the first day, nagpangalan ka agad ng limang general. So baka iba-iba ang style. Iba ang style. Well, ako naman, ang tingin ko rito, Senador Amy, super ate, ang panawagan ng ating Pangulo ay unity. Parang ang layo ng unity kaysa magalit ka na. Yun ang utos mo, magalit ka na. Pangalanan mo na. Parang taliwas doon sa unity. Mamaya madidinig natin yung unity. Anyway, yun lang ang comment ko. Super ate ka naman At least, bahala ka. Super ate ka. So, yun yung pananaw. Amin naman dito, observation lang. After all, Marcos kayo, so kayo masusunod. Di ba? Anyway, balikan natin ito mga report. Si partner MJ Mondehara ay nagbabalik. Nakausap si Senador Ronald Bato de la Rosa. Pakinggan natin. Mga kababayan, tuloy-tuloy pa rin po ang ating special coverage sa pinakaunang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Live tayo dito po sa mababang kapulungan ng Kongreso. Kasama natin ang ating Senador, Senator Ronald Bato de la Rosa. Sir, kamusta po kayo? Ayos lang, MJ. At okay. Sir, State of the Nation Address po ngayon, pero campaign period pa lang, matindi po ang inyong efforts, especially po para kay VP Sara Duterte sa pagkampanya nung eleksyon. Ano pong niyo sir ngayon, feeling na from campaign period, SONA na po ang ating pinag-uusapan? Well, masaya tayo at ito na, andito tayo sa SONA and I think this is the first face-to-face SONA na ginaganap after two virtual SONAs. So, masaya po tayo. Sir, sa inyo pong konsultasyon sa taong bayan, ano pong mga issues at ano pong mga paksa ang kanila pong nais marinig mula mismo sa bibig ng ating Pangulo? Well, siguro isa dyan sa pinaka-importanteng gusto marinig nating mga kababayan, yung pagpapatuloy ni Pangulong BBM sa programa ng previous administration, yung ating programa laban sa droga, kriminalidad, terorismo at korupsyon. Yun po ang isa sa gustong marinig natin mga kababayan.
NTFL kak sir, nais niyo po bang marinig na talagang sabihin ng Pangulo, so supportahan ko mas malaking budget sa 2023? Yes, yung NTFL CAC naman is kasama sa terorismo, di ba? So if this is addressing terrorism via NTFL CAC through the whole of nation approach. Sana susuportahan ito ng gusto, kagaya ng suporta na pinakita ni Pangulong Duterte noong kanyang panahon. Sir, dumalo po recently si former President Digong kay Pastor. At sabi niya sa isang panayam, sana raw ay mas stricto ang administrasyon nito kaysa sa kanya. Bilang dating Chief PNP, anong panig mo dun, sir? Well, dapat talaga mas istriktuhan pa ngayon at para hindi na babalik yung dating kapulisan natin na maraming involved sa droga, maraming ninja cops, maraming politiko na protector ng mga drug lords. So dapat hindi na yung makabalik. So dapat talaga istriktuhan ni Pangulong Bongbong Marcos. Especially kahapon, sir, if nabalitaan po niyo yung nangyari sa Ateneo, yes, na shooting, panig mo dun, sir? Reaction po niyo doon? Well, hindi ko pa nakita yung buong investigation report na ginawa ng Philippine National Police. And I hope bigyan ng linaw ang lahat after the investigation para hindi na ito maulit. Pero sir, sa past 6 years ni PRRD, walang ganun, di ba? A day before SONA, may mga ganung krimen na mangyayari. Your thoughts on that, sir? Takot ang mga kriminal noon. Takot talaga. Ayaw nilang magpapapansin. Di ba? Sana nga, Seb said, pag diniinan mo yung problema sa droga, it follows everything na. Kasama na dyan yung kriminalidad. Mawawala dahil nga maraming mga criminals na gumagawa dahil sa influensya ng droga. Sir, ano pong mensahe niyo sa ating mga kababayan? Milyon-milyon po nanonood sa atin ngayon sa ating live broadcast via SMNI o National TV. Well, sa ating mga kababayan, sana po kung ano mang sasabihin ng ating Pangulo dito sa kanyang kauna-unahang State of the Nation Address, I hope and pray na sana tayong lahat ay magkakaisa na suportahan ng ating Pangulong Bongbong Marcos dahil siya ang ating pinili na maging Pangulo. So we have to follow the leader. Sundan natin ang kanyang programa. At suportahan natin ang kanyang mga programa. Maraming salamat mga kababayan. Si Senator Ronald Baton de la Rosa, dumalo po siya sa pinakaunang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Maraming salamat, sir. Thank you. Maraming salamat, MJ. Malinaw po mga pahayag ni Senator De La Rosa. Bago natin balikan si Lady V, mga partners, maisingit ko lang ito dahil ngayon nangyari kahapon, hindi kasi biro talaga. Shooting incident sa isang mga kilalang eskwelahan. Nakakagulat nga dahil meron tayong gun ban Attorney, may gun ban, bawal ang baril. Tapos nagkaroon ng shooting sa napakalapit lang sa Commonwealth Avenue. Anong tingin mo doon? Although krimen niya na may malalalim na nanguhugutan, pero anong tingin mo sa nangyari niya? Well, marami tayong nababasa sa social media tungkol doon sa suspect na si Dr. Humol. At I believe malalaman naman natin kung anong intention niya pag nagsimula ng investigation. Kasi di ba ang bawat krimen, Attorney Rolex, intention is very important para ma-determine yung di ba motive, para ma-determine yung kanyang liability. So, ayun na nga, pero ito talaga yung nakakagimbal. Kasi nga bihira nating marinig ang mga shooting na nagaganap sa loob ng paaralan sa ating bansa. Hindi tayo katulad ng bansang Amerika na para na siyang routine. Madalas doon. Di ba? Routine na parang pag makarinig ka ng na parang na naman. Pero ito talaga nakakagulat kasi sa loob ito ng ating paaralan Hindi ito sa labas na papunta pero kundi sa loob. At yun na nga, partner Mike, may gun ban. Hanggang July 27 nga yung gun ban Pero nangyari ito na nakakalungkot at may mga tao na siguro nadamay. Kung meron man itong away, may nadamay sa kanilang away or sigalot. Hindi pa natin alam kasi hindi pa nagsisimula ang investigation. Marami nadamay dyan, Sas, dahil hindi natuloy yung graduation. Tama. Attorney, ang tingin mo dyan? Wala. Alam nyo, kinabahan din ako.
Kasi parang unang isip nung pumasok sa akin, baka pareho ito ng mass shooting sa Amerika. Correct. So later on, nalaman ko lang na target talaga, no, ang kanyang pinuntahan doon. So ako po hindi naman pala katulad ng Amerika itong ating bansa. Medyo bago yung ating report, matagal ang away pa lang ito sa Basilan nagsimula, umabot ng Manila. So under investigation, ayaw ko nang dagdagan kung ano pang information. Abangan lang natin. Maraming talagang lumabas na mga video before. Tama yun. Maraming matagal na yung away nila. Kaya lang inabot. 3 po ang namatay kasi dyan. At nakakalungkot, malapit na yung opening ng klase natin. Tama. August. Bakit naman yung mga ganitong nakilalang pasintabi na po sa Ateneo, bakit naman nakakalusot niya may armas dyan na di umano'y sumakay lang ng Grab? Teka muna, 2 baril yung dala-dala. So baka medyo nakatulog or nag-relax tayo. Huwag. Ang tanong din, partner Mike, lisensyado ba yung baril? Isa pa yan. Diba? Doktor yun eh. So, hindi ko nga alam doktor, madaling bumili ng baril, may pambili siguro siya. So, isa pa yan, di ba? So, kaya nga tama yung sinabi ni, yung statement na sinabi ni Vice President Sara Zimmerman Duterte. Yes. Diba? Bilang, sabi niya, yung seguridad sa eskwelahan at yung pagtatapos niya ay siguro dapat nating higpitan ang pag-monitor ng pagbibigay ng lisensya ng baril. May pinanghuhugutan si Vice President kasi siya yung Secretary ng Department of Education. Na sinasabi ko nga, next month may opening tayo ng klase attorney, di ba? Tama yun, no? At sana maiwasan natin ang mga insidente na kagaya nito. Okay. Samantala, si Lady B, ating pong pakinggan. Kanya pong nakausap si Senador Francis Tolentino. Partner? Siguro mailatag niya kung ano yung mga pulisiya at mga hinihiling na panukalang batas para sa ekonomiya. Lahat ngayon ay nakatutok sa economic recovery. So, yun siguro ang inaasahan ng ating sambayanan. And sir, being one of the senador na inaantabayanan din kung anong magiging posisyon nyo, ano po yung mga sa tingin nyo ay dapat na mga prioridad na panukala na may bilang na isa sa ikukonsider din ni ating Pangulong Bongbong Marcos? Sa akin, kung paano mapaunlad yung digital economy. Kung paano mapaunlad yung ating ekonomiya, lalo yung maliliit sa pamamagitan ng teknolohiya. And with this coming na yung pandemic na pinagdaanan natin, ano pa po ba ang makita yung mga mahalagang mga bagay na dapat na matutukan sa kasalukuyan? Yung sinabi ni Pangulo, siguro marinig natin kung ano yung detalye ng tungkol sa agrikultura. Napakalaking bagay yon para sa ating magsasaka at sa ating mga consumers. Yes sir, at alam natin itong kaunahunahang State of the Nation ni Pangulong Bongbong Marcos, ano po ang panawagan naman natin sa ating mga kababayan para sa nakaantabay sa kanyang magiging pahayag mamaya? Siguro mataas ang expectation pero itemper po natin yan dahil alam naman natin na pandaigdigang krisis ito. So ibaba natin ang kaunti at tayo po ay magpakita ng patuloy na pagkakaisa. Maraming salamat po, Senador. Yan po si Senador Francis Tolentino. Back to you. Thank you. At Senador pinag-usapan, sunod na rin natin ito partner, si Senador Grace po naman ang ating pakinggan, dyan din po sa Batasan. Well, walang hupang pagtaas ng mga bilihin, di ba? Presyo ng gasolina. Ano kayang pwedeng gawin ng ating gobyerno ngayon para maibsan naman ang paghihirap ng ating mga kababayan? Ang isa pa ay masaya ako na ang Pangulo mismo ang mamamahala ng Department of Agriculture. Matagal ng problema yan, matagal ng tinik yan. Masyadong garapal ang korupsyon dyan. Gusto natin malaman kung paano ba mapipigilan ng smuggling, ano bang mga maibibigay na tulong sa mga magsasaka para bumaba ang presyo ng bilihin at maging malago ang ating mga pagsasaka dito at pangingisda. Yan, paano poprotektahan ang ating mga mangingisda. Paano patataasin ang sweldo ng ating mga kababayan, di ba? Pinasa na natin ang Public Service Act kung saan hinihikayat natin ang mga gustong mamuhunan sa ating bansa. So, ano na ang balita tungkol dyan at ano pang pwede natin gawin? Kaibigan, yung napakinggan na magkasunod na pahayag, Senador po at Senador Tolentino. So,
lahat tayo nag-aabang. Pero ganun pa mga partner, habang wala pa naman yung oras, alas 3 darating ang Pangulo sa batasan. Kayong dalawa, kayo Sas at saka Atty. Matanong ko kayong dalawa. Ano bang inyong nakikita dito sa komposisyon ng ating Senado ngayon? Alam mo naman na although elected sila, wala tayong magagawa, yan ang desisyon ng taong bayan. So alam mo naman yung pagiging independent ng bawat isa sa mga senador ay mahalaga yon. So anong tingin mo dahil nga sa mayroong magkakapatid, mag-ina, alam mo na, half-brother, tunay na magkapatid. So Sas, anong tingin mo din sa Senado natin? I think ito yung Senado na nasaksihan ko so far sa aking buhay na very interesting. Itago na lang natin yun sa term na very interesting. Kasi nga, dalawang may mag-ina, magkapatid. Dalawang magkapatid, yes, di ba? Yes, half-brother. Oh. At nakita naman natin na ang mga tao binoto sila. Yes, so, ibig sabihin, kasi kung meron talagang dynasty, ito na siguro yung manifestasyon ng dynasty. Pero nakita natin na yung mga tao, ibinoto pa rin sila doon kahit nakita nila na magkakaroon ng mag-ina, magkapatid, at dalawang magkapatid sa Senado. So, siguro kailangan nating i-reevaluate kung ano ba talaga ang nasa puso ng ating mga kababayan, di ba? Kasi kung kaya nilang mag-elect ng magkapatid, mag-ina sa Senado, what more sa local, no? Yes. Pero ito, Atty., matanong kita dahil ko ay mamabatas. Anong epekto sa, alam mo naman ang mga mamabatas, lahat sila one vote pagdating sa voting, sa pagdidesisyon. May epekto ba sa pagdidesisyon sa bawat isa sa kanila? Halimbawa, doon sa mahalagang issue, kailangan ba talaga maghiwalay yung magkapatid o mag-ina? Or pag pumoto yung ina, yung anak susunod na lang, o inauna yung anak, susunod naman yung kapatid? Mga ganon. Anong tingin mo, Atty.? Well, Mike, no, at Sas, no, normally sinasabi natin na ang Senado ay 24 republics. Ang pinakamahirap hulihin kung sila ay pro or anti-administration ay ang senador. Mas madali hulihin ang kongresista. So, sinabi natin 24 republics, pero ngayon ay may dagdag na. 24 republics but family-related. Okay? Yung bago yan, ha? So, ngayon, sinabi natin, 2 Estrada, 2 Bilyars, 2 Cayetanos. So, we can't expect, no, na maghiwalay-hiwalay yung mga ito. No? Hindi maganda ang dating sa publiko kung sila po yung maghiwalay-hiwalay. Expected sila na bumoto sabay-sabay. Hindi sabay-sabay na 6 sila, kundi sabay-sabay doon sa kapangalan nila, o sa kapatid nila, o sa kamag-anak nila. Yung pong tingin ko. At finally, itong nangyaring ito ay goodbye anti-dynasty law. Ibig sabihin, tama si Ms. Sas, no? Sinabi ng mga botante na hindi masama ang magboto ng magkakapatid o mag-ina. So therefore, goodbye anti-dynasty law. Kasi kakaiba talaga to, hindi, I don't know, hindi ko kasi to na-witness sa ibang Senado can you imagine, yung election pa na ito, magkapatid na nalo. Kasi usually hindi nangyayari to, no? Pag magkapatid tumakbo sa Senado, isa lang yung papasok. Pero ito talaga, pasok silang pareho. At saka maliban dyan sa isang issue, yung magkapatid na yan, pareho ding natalo siya ng 2019. Tama. Pareho silang talo. Ang tinutukoy natin dito, hindi ako nakakamali, ay Jingoy Estrada at JP Ercito. Pareho silang talo ng 2019, pero ngayon pareho silang nanalo. Pagkakaiba talaga. Ano bang nangyayari sa atin? Pero, Sas, no, Mike, baka sa lower house ay meron din na ganito, ha? Halimbawa, pagkaintindi ko, ha, si Speaker Romualdez, yung kanyang may bahay ay kongresista rin, di ba? Dati na. Representing Tingog Party List, no? So, hindi ko alam kung meron pa rin iba na magkapangalan, mag-asawa, magkapatid, no? Diyan po sa mababang kapulungan. I think marami yan sa mababang kapulungan. Yan ang mabigat kasi pagka magkapatid, pwede pa maging independent, pero pa mag-asawa, hindi pwede maghiwalay. Lalo na pagka-voting na. Buti na lang walang mag-asawa. Buti na walang asawa sa Senado. Sa Kongreso may mag-asawa diba? So, pasintabi na po, huwag kayong magagalit. Pagka mag-asawa, bihira maghiwalay sa decision. Conjugal ba yan? Pati sa legislative decision. Nakakita ko, magtiyuhin. Hiwalay ang boto. Si Butch Aquino at saka si then Congressman Noy Aquino. Yes. Dibor.
Pero doon sa mag-asawa, abangan natin. Baka sakaling matsalis tayo sa 19th Congress. Pero bagong lahat, sabi sa inyo, marami yung masisilip. Pasensya na po kayo, wala tayong magagawa. Basta ikaw ay nasa gobyerno, pati mga personal na buhay na ganito, hindi ho maitatago. Pero hindi ho ito paninira. Kinukwento lang namin yung mga nangyayari dahil kayo naman ang naglagay eh. Dumaan sila sa political exercise. So kayo ang nag-decide, atin lang hong pinag-uusapan. Hindi namin kayo minamali. Baka hindi ho kami nakikialam sa desisyon nyo. Kung sino bumoto sa magkapatid, mag-ina, mag-asawa, di ba? Yun po yung malinaw. Anyway, Demokrasya tayo. Yes. Kung ano ang desisyon ng majority, kahit ayaw mo, gusto mo yan, yaan ang masusunod. Well, ang sabi nga the voice of the people is the voice of God. Yeah. Kaya nga kami tatlo rito, magkakaiba rin ang aming pananaw eh. Break muna po kami at babalik kami sa ilang sandali.
special coverage ng SMNI ang ating pagtutok dito po sa kauna-unahang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At habang papalapit na po yung oras at ako maasa na 3 or kalampas ng alas 3 by 3:30 dapat nandiyan na ang Pangulo sa holding area, yung PLLO, yung Presidential Legislative Liaison Office po, pero wala pa. Habang wala pa yan, ay ito na muna ang mga report ng ating mga partner. Si MJ Mondihar ay nagbabalik, nakausap si Senador Coco Pimentel. Partner? Yung letter U, utang. Huwag natin kalimutan yung ating utang. Kung pwede, huwag na natin palakihin. Kung pwede, paliitin na natin para yung kabigatan sa pagbabayad po nito, kaya na natin gawin. Sir, medyo malawak po yung salita, agrikultura. Ano po bang partikular sa agrikultura ang gusto niyo pong pagtuunan ng pansin ng Pangulo? Pagkain po, kailangan mapaliwanag niya sa taong bayan ano ang plano para lumago ang ating produksyon ng pagkain. Kasi habang basta't may pagkain ng taong bayan, we buy time to solve our other problems. Kaya yun po unahin natin. Sir, sa Mindanao, ano pong mga dadalhin yung proyekto o mga panukala para po sa Mindanao, sir? During po on your new stint po ngayon sa Kongreso, sa Senado. Well, tandaan natin ang ating bagong Senate President, taga Mindanao. Taga Mindanao din po. So, siyempre yung Mindanao Railway, kasi committed na yan, marami na umaasa dyan, tuloy na natin yan. And then the other infrastructure programs for Mindanao. And of course, our peace, yung BARM, bigyan natin ng suporta. Sir, ano magiging role po ninyo sa 19th Congress? More on a fiscalizer o paano po ba? I will be with the minority. I was just designated as minority leader sa Senado. That's the minority leader. Pero ano naman, sir, constructive naman po ang ating magiging role. Parang sinabi ko sa programa yata ninyo ni Mike yun. We will be constructive minority, hindi obstructionist. Kung tutuusin, ang dami ng proposal ng Marcos administration na sinuportahan na po natin yung idea. So detalye lang tayo nakatingin. Ano yung sa execution. Mga kababayan, si Senator Coco Pimentel, pambato ito ng Mindanao para po sa ating pinakaunang sona ni Pangulong Bongbong Marcos. Panauhing pandangal po siya. Sir, last message po natin sa ating mga kababayan. Well, mga kababayan, kailangan magtulungan kasi isa lang talaga ang ating barko nakasakay tayo lahat sa isang barko, magtulungan po tayo. Kahit kami mga nasa minority, we will be constructive. Tutulong tayo kung paano natin pagandahin ang kalidad ng buhay dito po sa ating kaisa-isang minamahal na bayan. Maraming salamat, sir, at mabuhay po kayo. Thank you, sir. Thank you, everybody. Yan po, si Sir. Okay, so inyo pong napakinggan si Senador Coco Pimentel at mukhang nasa opposition talaga siya, minority group. So tingnan natin kung anong mangyari. At tama yun, Attorney Suplico, di ba? Attorney Rolex na ano siya talaga alam mo naman, dating Senate President pero talaga nagbabago. Ngayon ay kasama na siya sa minority. Tama yun. Ang sinabi po niya, siya po ang minority leader. So we expect na ang Senado ay magiging lively dahil si Senador Coco Pimentel ay ang minority leader. At katulad ng ang inaasahan kasi nung araw ay iba, hindi siya yung magiging minority leader. Pero ngayon, parang siya na nga. So tingnan natin, medyo mag-iiba yan. At alam niya yung role ng minority leader dahil yan ay dating Senate President. So yung galaw sa loob ng Senado ay alam niya kung paano balanse. Last time na makakausap ko ito, Attorney, sabi naman niya ay talagang magiging minority sila pero constructive ang dating, hindi sila magiging problema ng gobyerno. At pag nakikita nila na tama at kailangan, isusuportahan nila. Mike, masasabi ko lang, ito dapat ang minority leader, no? Kasi hindi lamang pigil ng pigil o obstruct ng obstruct, no? Yes. Kundi kung ano ang para sa bayan at ano ang maganda sa bayan, susuportahan nila. At i-improve pa nila. At yun ang maganda. Yun naman ang dapat papel ng minority leader. Yung pag kinakailangan sumuporta ka, hindi naman yung lahat na lang na pinag-uusapan ay ayaw mo, lahat ay against ka. Hindi maganda rin yun dahil makaka-apekto ka na dun sa daloy na serbisyong gusto ng majority. Di ba, Attorney? Tama yun, Mike. Okay. Well, samantala, balikan natin ang ating Kongreso at nandun po si Lady B nagbabalik with Senador J.B. Ejercito.
pa rin namang kaganapan sa mababang kapulungan ng Kongreso para sa unang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. At sa pagkakataong ito ay mapalad tayong makapanayam ang isa sa ating magigiting na senador. Of course, bagong pagkakapanalo sa pagiging senador, si Senador Senador JV Estrada. JV Ejercito. Ulitin ko na lang, sir. So, sa pagkakataong ito, ating makakapanayam ang isa sa mga senador ng ating bayan, Senador JV Ejercito. Sir, magandang hapon po at live po tayo sa ating programa sa SMNI. At ano po ang inaasahan natin sa ating unang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos? Well, ang inaasahan natin na sa lahat naman ng zona ng lahat ng Pangulo, inaasahan natin na isiset ng ating Pangulong BBM, ang kanya pong direksyon, ang kanyang priority projects and programs. Kaya nga po lahat kami, ang Senado, ang Kongreso ay nandiyan para makinig. So we will take it from there and hopefully pass legislations in line with these priority programs, para makatulong-tulong tayo para mayangat, lalong-lalo na ngayon na after pandemic talagang bumagsak ang ekonomiya natin. I think President BBM wants to prioritize the reconstruction, the rebuilding of the economy. And of course, isa rin po sa kanyang battle cry ay ang pagkakaisa. So sa kaugnay nito, ano po ang mga mamahalagang mga panukala na nakita nyo na dapat isulong sa pagkakataon ito? Well, isa sa mga rason bakit talagang gusto ko makabalik sa Senado ay ang maisulong, talagang mabigyan ng prioridad, ang Universal Healthcare Law. Being the principal sponsor and author, tingin ko ay malaking tulong na makabalik ako dahil yung history, yung purpose, yung intention ng batas na ito ay siyempre bilang principal sponsor tayo po ang may nakakaalam. So hopefully, ako na magandang balita sa aming pag-uusap ng BBM ay gusto talaga niya na i-prioritize na rin ang implementation, full implementation ng Universal Healthcare Law. Yes. So aside from that, yung isa rin na talagang malapit sa aking puso, yung transport modernization and infra development, sa tingin ko ito talaga magpapasigla ng ekonomiya ng bawat probinsya. Now, with the spread out the development, ito magpapasigla at bubuhay sa ating ekonomiya. Sir, with the infra development, alam po natin, isa rin po ito sa naging aksyon ng Pangulong Duterte nung siya ay nakambumuno. At sa ngayon, sa tingin nyo, marami pa ba at ano pa ba ang mga mahalaga, lalo tigit bago tayo sa pagkaraan ng ating pinagdaan ng pandemya? Marami pang kailangan gawin, kaya nga isa sa ang very first bill na akin pong yung Comprehensive Master Plan for Infrastructure Development and Transport Modernization. Kasi po ang infrastructure, kailangan yan 50 to 100 years ang planning. Kaya nga sa akin pong panukala na kahit sino ang umupong Pangulo, ito yung Comprehensive Master Plan, yung blueprint na susundin na pamahalaan. Ang bawat Pangulo may kanya-kanyang pet programs, pet projects, pero dapat sa infra magtuloy-tuloy tayo. Kasi itong tingin ko, this will spread out the development, hindi lang Metro Manila, Cebu, Davao. Pag nandyan na yung railway system, magagandang airport, sports, lahat ng probinsya magkakaroon pagkakataon na sila ay umunlad at sumigla ang ekonomiya. Yes, alam ko marami rin pong excited gaya natin. Makapanawagan naman natin sa ating mga kababayan para sa unang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Well, siyempre, sa ating mga kababayan, tayo panahon na magtrabaho, magkaisa, maraming mga hamon, maraming mga pagsubok pa tayong pagdadaanan. Hindi magiging madali dahil sa talagang matinding epekto ng ekonomiya, na nitong pandemya, tapos itong oil crisis. Kailangan magtulong-tulong tayo, tulungan po natin si Pangulong BBM, kailangan magsama-sama tayo dahil talagang maraming kailangan ayusin sa ating pong bayan. Maraming salamat po, sir, at muli congratulations. Salamat po. Ayan po, napakinggan nyo si Senador JB Ejercito sa kanyang mga pananaw sa mga pwedeng mangyari dito nga sa ating bagong gobyerno at saka sa SONA. Pero balik muna kami rito bago yung ating ibang mga report, SAS at attorney. Isa naisingit ko lang ito bago, attorney, yung importante yung mga mangyayari 30 minutes na lang or 32 minutes na lang magsosona na. Attorney, yung rules, ano ba yung mga pwedeng mangyari, yung unang gagawin bago dumating yung eksaktong 4 p.m.? Well, may tradition dito, Mike, at SAS, Una muna ang Pangulo ngayon, alam na natin ay mag-helicopter po siya. Yes. Hindi na siya babiyahe by land, Pagdating niya diyan po sa Batasang Pambansa, ay sasalubungin siya ng Chief of Staff at saka ng Sergeant at Arms ng House of
Representatives. Pagkatapos ay magtutroop siya ng honor guard, no? Pagkatapos ng niyan, no, ay aalis ng Chief of Staff, ibibigay siya sa Sergeant at Arms. Ito po ay may simbolo ito, no? Bakit? Kasi ang may kapangyarihan doon sa Kamara ay ang Sergeant at Arms. So itinatransfer siya from the Chief of Staff to the Sergeant at Arms, no? Pagkatapos po ay lalakad na siya, i-escortan siya ng Sergeant at Arms papunta po ng PLLO o ang Presidential Legislative Liaison Office. Yes. Doon po, ang opisina po na yan ay opisina ng ehekutibo sa legislatura. Ay doon po ay courtesy call sa kanya yung Senate President at ang Speaker. Okay. Pupunta sa kanya. Pagkatapos naman po, doon po sa session hall, nandun na po yung mga senadores at kongresista. Meron pong form sila na welcoming committee. Ang welcoming committee ay susunduin ang Pangulo doon po sa PLLO. Office. At siya po ay mula doon, lalakad siya, magkaroon ng entrance at doon po makikita natin mamaya, magkakamay siya left and right sa mga kongresista at mga senadores. No? Pagkatapos po, uupo siya doon sa taas between the Speaker and the Senate President. Okay. So ang una muna ay call to order. Yes. Kasi joint session na ng House Yes. at saka ng Senado. Ang call to order will be followed by the singing of the national anthem. Pagkatapos po, invocation. At pagkatapos po, ang sona na ng Presidente. Ang Presidente po, bababa doon sa taas, bababa siya sa rostrum, at doon magsimula ang kanyang speech. So, ang pagkatapos ng speech ay babalik siya sa upuan niya at mag-a-adjourn na ang joint session. Ayun. So, yun po yung mga mangyayari, pero yan ay conforming ho sa haba or tagal ng speech ng ating Pangulo kung gaano ang ganong oras siya tatagal doon. Di ba, Atty? Ganun mangyayari sa kasi ang Presidente ang may control doon sa time eh. Well, depende po sa tema, no? Meron, naalala mo, Mike, no? Meron pang mang pandoy, no? Nung araw. Meron pang bangkang papel, di ba? Yun na nga. Hindi ko alam kung paano ang tema nitong ang unang sona ng Pangulong Marcos. Okay, nandun na tayo. Pero balikan kita. Nakikita mo ba o kailangan ba na isama dito sa SONA yung kahit papaano yung ilan sa mga nakaraan sa Marcos? Alam mo naman, makulay ang pamilyang Marcos. Kailangan bang isama yung ilang portion doon kung ano man yun sa tingin mo? Siguro hindi na kailangan kasi hahayaan na lang natin ang taong bayan na judge para sa kanilang mga sarili kung ano yung nangyari noong panahon na yon. Yes. Kasi sila rin naman ang nagsabi, di ba? Katulad ng inauguration speech ni President Bongbong Marcos, di ba? Meron siyang binanggit doon na linya, naalala mo yan, Attorney Rolex Suplicon, na parang wag na nating balikan ang nakaraan, kundi we must look forward. So I think ang first State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos is really about forward-looking. Na kung papaano magsusurvive ang bansa because of the different crises na nangyayari ngayon sa mundo at kung papaano niya may aahon ng administrasyon na ito sa kabila ng mga krisis na ito. Okay. Habang nagsasalita si Sas, mga kaibigan, nakita yung dalawang chopper na lumilipad. Posibleng ina po yung sinasakyan ng Pangulo kasi dapat, Attorney Suplico, di ba? By 3:30, dapat ang Pangulo ay nandyan na. Ay tama, 3:28 Philippine Standard Time yan. So malamang yung dalawang chopper na yun na nakita, ay yan na po yung sinasakyan, presidential chopper. Dahil dalawang chopper ang pwedeng bumaba doon sa likod, Attorney, di ba? Tama yun, no? Siguro nakikita ng mga ibang kababayan natin ang mga helicopters na ito, no? Ito po ay kulay parang light blue. Yes. No, palagi yan magkasabayan kasi may escort. Yes. Ganun yan. SOP yan. Dalawa talaga. Escort yung isa. Pero anyway, dahil nakita naman niya yung sa screen, yung paglipad. So ibig sabihin, darating. Hindi pwedeng hindi. Papunta na. O baka nga ilang minuto lang ay nandyan na sa loob ng batasan ng ating Pangulo. Usually, chopper talaga ang ginagamit para hindi lang for security, kung hindi yung para mabilis yung pagka-travel, Attorney, di ba? Tama yan po yun. No? Okay, pero bago ang lahat, siguro, okay na ba si Chairman? Wala pa. Okay? Okay na? Sandali, may makakausap tayo mga partner, si Chairman Greco Belica, dating chairman ng Presidential Anti-Corruption Commission. Nakibalita nga tayo sa kanya. Chairman, good afternoon. Good afternoon, Sir Mike, Congressman Attorney Rolex, Idol, and Misas.
And to all our listeners, good morning and have a blessed day to everyone. Okay, so, well, anong inaasahan mo dito sa State of the Nation Address? Yung bang opisinang pinanggalingan mo ay sa tingin mo ay kasamang pag-uusapan kung ano yung inyong mga ginawa dyan, yung anti-corruption, alam mo na? Ang inaasahan ko po marinig doon, of course, are the economic plans of the President, specifically sa agrikultura, specific plans po niya. Dahil naririnig natin ang kanyang, yan talaga po ang tutok, target ng kanyang administration. However, I also hope here his plans or the President's plan with regards to these drugs, corruption, crime and terrorism. Dahil ito pong dalawang subjects ay magkatuwang at magkasama. Foundation of a strong economy or a strong agricultural economy is always a peaceful and orderly society, government free from corruption. Dahil napakahirap pong umasenso pagkalat ng droga sa kalsada at napakahirap pong umasenso ang bayan kung talamak ng korupsyon. So, sa pagkakaalis po ng PC, still hope papalit or meron mga actions na kanyang gawin po para palakihin po ang sector specifically ang laban sa... Okay. Well, nawala yata si yung audio, ano? Kasi apat na itong chopper na ating nakikita. So dumami yung escort nito. Dati dalawa lang yan eh. Pero ngayon mukhang marami na talaga tayong chopper ngayon na Torne at Asas. Di ba dati dalawa lang ngayon, apat na nakikita na ba nyo? Anyway, nandiyan pa ba si Chairman? No. Chairman? Yes, sir. Okay. So, tingin mo mahalaga talaga na yung anti-corruption ay huwag mawala sa ating kasalukuyang gobyerno, yung labang ito na inyong sinimulan dati sa ilalim ng dating administration, Chairman? Oh, definitely hindi dapat mawala dahil ito ay magiging tuwang ng ating Pangulo desire palakasin, improve ang ating economy. Okay. Opo. Yan na. Anyway, sandali lang, Chairman, kasi kailangan natin muna mabanggit muna itong mga partners. Bababa na po yung chopper na kung saan nandyan po lulan ang ating Pangulo. Yan, naging apat ngayon ito. So, 3 ang escort niyan. Hindi natin alam kung alin dyan sa apat na yan sa kayang Pangulo. Malamang itong nauuna. So, Chairman, pasensya ka na. Hindi describe namin sandali dahil live po itong ating coverage. Ayan na ho, yung presidential chopper. So, kaya natin binabalita ito na yung pagpapatunay, di ba, Attorney Sas, tuloy na tuloy ang SONA, walang sagabal. Kahit na anong mangyari, anumang weather sa labas, ito na. So, tingnan natin kung ano yung, bakit parang maraming sakay dito? parang masyado maraming sakay, Attorney, ano? Hindi mo napansin. Well, yan po, twin engine UE ata ito. Oo. Baka buong pamilya kasama. Parang pangkaraniwan ito. So, tingnan natin. Hintayin natin kung paano bababa, no? Usually, ang sakay dyan, pilot lang, co-pilot, tapos isang bodyguard at presidente na eh. Pero ito, medyo nakakaiba talaga ito. Ang daming sakay. Sandali, ayan, Attorney, ito ba yung sinasabi mo kanina? Hindi pa, may honor guard yan, naghihintay, So ito yung... Ito yung mga PSG yan. Ayan, PSG. So, baka, sandali lang po. Chairman, sandali ka na, balikan namin sandali dahil mahalaga ito ma-identify natin kung sino itong unang bumaba at pag nakababa ito ng chopper, pag ang presidente na nga ito, so wala nang problema. Diretso na. Pero mukhang ito nga siguro kasi nga nakaprepare na yung PSG, mga partners. Ayan. Alam, maraming kasama sa loob. Ayan, hindi, Executive Secretary yan eh. Ito yung Pangulo. Ito yung Pangulo. So, naunang bumaba si Executive Secretary Salvador, Vic Rodriguez. Ayun na, si Pangulong Marcos kumakaway-kaway na. Ayun na nga. So, daming kasama niya doon sa chopper. So, hihintayin siya ng Chief of Staff, saka yung Sergeant at Arms. Ayan, So, naglalakad na siya at dyan siya sasalubungin partner, di ba, Attorney? Tama yun. Merong honor guard na naghihintay na ngayon. Ayan, PSG po yung kasama niya. Yan ang protocols. Ayan, So, ganda ng panahon. Nakisama ang panahon. Walang ulan, walang kung ano. So, okay na okay po ang weather doon sa Batasan. At safe ang Pangulo. Nandiyan na sa compound. Ayan na yung military, Yan ang Chief of Staff at ang Pangulo. Iiwanan na siya ng Chief of Staff, no? Sasalubungin siya ng Sergeant at Arms. Yan. Kung ng Congress. Yan. Ayan. Okay. Ayan na. Si Pangulong Marcos po, itong ating nakikita. Ang nagsalubong, kung hindi ko magkakamali, si Speaker na yun, ha?
Yung profile niya, kinikilala pa. Parang namumukhaan ko eh. Ang Senate President at ang Speaker of the House ay nandiyan kasama ni Pangulong. Ayun, sila pala. Okay. Sila, ayan, si... yan ay mga member ng Senado at Congress na kasama ko doon. Nasa likod, ito lugar na ito yung likod ng... ng building. Ng building. Sa likod po ito ng session hall. Tapos pagkanan yan, ay na yung PLLO office. Holding area, tawagin. Sino ito nakasalamin? Attorney Hindi ko Ron? kilala. Mga protocols yan. Yung, Protocol officer? Oo, officer. Oo. Ayan, si Senate President at saka House Speaker. So, nagbago yung Nagbago, oo. Nagbago, ha? Oo, direct na kaagad sila. Diretso na, ha? Dito pa lang, nagbago na. Kaagad-agad yung speaker. Dapat Ito na yung, Mike, ito na yung PLLO, di ba? Ayan na. PLLO office na yan. Office of the President po yan. Extension ng Office of the President. Diyan din sa tumambay, pansamantala. Yung mesang mahaba, Mike. Before yung proclamation. Ayan. Ayan na, sige. So, nandiyan na. Nandiyan na yung mga, alam mo na, yung mga membro ng Kongreso, Senado. At ang First Lady. Ayan. At ang First Family nandiyan. First Family nandiyan. May mga upuan dyan. So, diyan siya maghihintay hanggang bago dumating yung pro o'clock. Ang eksaktong pro o'clock po ay po na dapat magsimula na yung Yung natang umupo ay ang First Lady, no? Ang First Lady, ang First Family nandiyan. Nakita ko si Attorney Lisa. Yung mga anak, ano? Andun, of course. Hinahanap ko nga si Sandro. Saan ba si Sandro? Of course, si Congressman Sandro Marcos nasa session hall. Oo. Yung mga dalawa siguro anak niya kasama kasi tatlo lang naman yan. So, ayan, no? So, speaker. Ayan, no? Si Sandro. Ayan, nakatalikod, no? Ayun na. Si Sandro ba yung kasama si Pwede Sandro? mo wala niya. Nandiyan yan, no? Yung buhok pa lang, kilala mo na eh. Sino itong naka-gray na terno? Hindi ba si Amy yan, Senador? Hindi iba yung suot ni Amy Marcos. Hindi, kanina umaga yon. Kasi iba yung... iba ba? Oo, iba yung pang umaga, pang afternoon pagka-sona eh. Ang mga kabayan. Of course, si Senator Jinggoy Estrada. Si Jinggoy. Yung sa kabila, congressman. Kung nakaharap tayong ito sa television, ang nasa kanan natin, mga congressman. Nasa kaliwa, puro senador. Ayun. Yan ang protocol. Si Senador Majority Leader, Senate President. Si Senator Win Gatchalian. Tsaka si Joel Villanueva, Majority Leader. Senate President, Joel Villanueva, Majority Leader. Tapos Senador Amy Gatchalian, tapos Jinggoy Estrada. Ito nakakatuwa, no? Si Senator Joel Villanueva ang majority leader. Oo nga. Medyo nagulat din ako doon. Medyo no? Kakaiba itong nangyari. Senadong ito. No. Maraming senior senador. Pero siya yung pinagkalooban. So, ganun talaga ang buhay sa... Hindi ba, Attorney Rolex or Mike, kapag majority leader ka, dapat kapartido ka ng... Tama yun, kapartido ka. Yes. Dapat hindi lang kapartido. Malalim na relasyon mo sa Senate President. So ito yung unity na, no? Unity. Yun na yun, tama ka. Unity na. Tama ka dyan, Bisas, ha? Balikan natin ang eleksyon. Si Senador Joel Villanueva, hindi kasama ng unity. Hindi siya kasama ng unity. Yun, nakuha ko yung punto ni Sas. Kaya siya nagulat. At alam natin na ito'y tumakbo na sa partido ng liberal. Senador. So ito ba yung parang Rainbow Coalition? Yes. Parang ganyan. Parang kay Speaker JDB, no? Ibinesa nung araw. Ay, yun talaga ang galaw ng ating Pangulong Marcos. Talaga, lahat ng kulay ay kasama na niya ngayon. Of course, si Senator Alan Peter. Yan, nasa session hall na ito. Session hall ito yung nakikita, mga kaibigan. Si Senator Lito Lapid at Senator Bong Revilla. Alam mo yung mga senador niyan, pag ikaw ay nakaharap sa session hall, doon sa unahan, nasa parting kanan niya sa side, right side. O kaliwa ang mga kongresista. Pero sa likod, dahil kakunti yung 24 senador, mga congressman. Pero nasa una, pangalawang row ay mga senador sa kanang bahagi. Pwesto nila. Yan yung arrangement ng upuan niya. Pero, attorney, baka nabaguhan ka dyan. Pinalaki. Iba yung setup ng ano. Iba, ha? At pinaakyat yung flooring, ha, Mike? Parang hindi na yung level dati lang. Elevated. Parang medyo inangat yung bandang huli. I understand, Mike, gumastos sila ng mga 100 million para i-renovate ang session hall. Ito biro totoo, kaya yata itinaas yung nasa likod kasi dati mga nakaupo dyan, kukwentuhan lang, walang pakialam sa pinag-uusapan. Kaya medyo itaas para makita ng speaker, makinig kayo, ano ba yung pinag-uusapan niya sa likod? Ayan, ha? So Mike, yung mga tulo dyan, bulkasil na. Oo. May mga tulo ba dyan? May mga tulo dyan. Sa tagal na yan, 30 years na ata. Noong araw, natisod pa ako dyan sa nakataas na carpet dahil hindi naaayos pa. Pero ngayon, mukhang inaayos na yan. So, dahil bagong gobyerno. Sino to? Si Vice President? Vice President Sara. Vice President Sara Duterte. Ito yung attorney niya kayo na umaga ba? Hindi na siya umuwi,
Yan din yung suot niya kanina ng opening ng mga bandang 10 o'clock. Nag-live din kasi kami kanina. So, ng mga 10 o'clock, ayan din yung ating nakita. So, hindi na talaga siya umalis. Talagang nagtuloy-tuloy na. At sa pagkakaalam ko, Sir Mike at Attorney Rolex, itong kasuotan ngayon ni Vice President Sara Duterte ito ay hiniram sa Deputy Mayor ng isang indigenous group sa Davao City. Diba talagang nire-represent talaga niya ang cultural diversity ng Davao City. So merong statement yan, no? Meron. Oo, may laman. Pero itong ating nakikita ngayon, ito po yung mga diplomat or consul general, kung ano-ano po yan na kumakatawan sa kanilang mga bansa na nandito. Pero attorney, at saka sa nakita mo, mukhang magandang attendance, ha? Parang wala na talaga COVID tayo. Ano, punong-puno eh. Pati gallery, punong-puno. Di ba? Of course, si Senator Bongo. Yan. So, ang katanungan ko ano ba, magagara pa rin ang mga damit? Oo, yan nga eh. Ito, Richard Gomez itong isa. So, ang sabi ni Pangulong Marcos nung 1 week before ito, sabi niya gusto niya simplihan lang eh. Pero, well, ito, nag-uusap si Gibo Chodoro yun at saka si Abalos. So, pero ito na, napansin ko mukhang magandang attendance ha. Mukhang walang bakanting upuan, hindi ka tulad ng mga nakaraang zona. Masas nung araw, may mga kitang-kita mo, may mga upuan dyan, wala nakaupo na congressman. Hindi 100%. Kasi ikaw, Sir Mike, marami ka ng sonang nasaksihan at naibalita. No? So, sa labas ng Congress, nag-cover ako dyan. Kaya ito nagbabanggit ko, siksikan talaga. Ibig sabihin na napakarami na nagka-interest. I think kasi ito ay napaka-historic na presidente dahil siya ang kauna-unahang presidente, at least after his own father, to be elected by majority votes. At hindi lang siya, pati yung vice president niya elected by majority votes. So kakaiba, ano talaga ito? This is the State of the Nation address na hindi mo kailangan ma-miss. At kayo po mga nanonood ngayon dito sa SMNI, ito hong sonang ito hindi lang Pilipino, dito at sa abroad ang nakaka-interest. Ang international community nakamonitor dyan. Ang Amerika, ang China, lahat ng malalaking mga bansa sa Europe ay nakaka-interest sa sonang ito dahil hindi lang ito Marcos, kung hindi yan talaga dahil nga yung foreign relation, business, alam mo na, ay inaabangan nila kung ano yung mga priority. Kakaiba itong barang-barang ba itong suot ni si Senador Padilla ba yun? Senator Padilla. Parang ibang klase ang barong, ano? Kulay green, kaya nag-iba ko, parang ano yun. Iba yung suot niya. Parang indigenous people? Parang IP? Hindi, Muslim kasi siya. Muslim siya. Siguro baka ito ay naangkot sa kanilang kultura bilang isang Muslim. Ito naman, si Senador Villar naman itong isang itong nakikita natin. So, ayan po. Okay. So, mukhang magiging masaya ito dahil maraming napakataas ng expectation ng tao. Hindi lang sa loob at labas ng ng Kongreso, sa loob ngayon. Nakita mo puno. Pero mo attorney hanggang sa likod. Ayan, gallery yan. Puno-puno. May nabasa ako, Sir Mike, saka Attorney Rex Suplico, na pinagbawal daw ang mga statement, barong, statement, terno. Totoo ba yan? Well, hindi ko alam pero siguro, ibig sabihin ba, bawal yung barong na merong nakalagay na pangalan? Hindi yung mga slogan na... Hindi ko nakikita yan sa nung panahon ko doon, ha? Mike, wala akong naalala na may ganun, ha? Actually, ngayon parang hindi na nabasa ko, nadinig ko na pinagbawal yung parang may kampanya pandating na may ikaw protesta. Meron kang ikaw ay galing sa isang grupo pero yung barong mo nakalagay doon na ikaw ay galing sa isang political party. Wala, pinagbawal na yun. Parang dapat lang naman kasi tapos ang eleksyon. Kasi parang may backlash pag gagawin mo eh. May boomerang sa'yo eh. No? At saka, unity na eh. So wala nang kulay politika. Wala nang anumang kulay yung pinanggalingan natin. Ayaw na ng Pangulong Marcos. Sabi niya pagkakaisa. Kaya dapat wala nang tipong may kakampanya pa o kung ano pang identity nila. Halimbawa, may nakikita ako dyan dati, no? Pero hindi sa SONA. Yung may mga placards na nilalabas bigla. May nakikita akong ganun. Pero hindi pa ginawa yan sa isang SONA. Recording stopped. At napakaganda nitong arrangement ng upuan kasi ngayon medyo yung nasa unahan mababa tapos pataas ng pataas. Parang sinihan ba? Diba? Hindi nakakasapawan. Dati kasi nung kayong panahon niya ng attorney, di ba? Level lang yung upuan eh. Kaya pagka medyo malaking tao yung nasa una mo, titingala kang ganun para makita mo yung unahan. Ito hindi. Nakataas ng bahagyang ganun yung nasa likod kaya kita-kita ang unahan talaga. So yung sinihan dati, Mike, merong orkestra. Yan. May lodge, may balcony. Di ba? Ito baligtad dito, mas mahal to sa baba. Oo nga eh. Importante dun sa baba, no? Mga senador nandoon. So,
Ayan po, alam mo yung oras ang mahalaga pero nandun pa ho ang ating Pangulo siyempre sa PLLO. 3:44 pa lang po ng hapon, Philippine Standard Time. So more or less, meron pa tayong 16 minutes before yung actual SONA, mga partner. Okay, so kanina may joint resolution at pinangalanan ang members ng welcoming committee. Yan. So siguro nandoon na sila sa PLLO by this time. Oo, pero yan, going na yung mga picture-picture. Ito na, Presidente, tapos Senate President at House Speaker. Pero alam mo, balikan natin itong dalawang ito. Medyo, although dati merong Senate President na taga Mindanao, ngayon ito maganda. Para isang taga Mindanao, taga Visayas ng Speaker at walang taga Luzon. Taga Luzon ang presidente. Oo, taga Luzon ang presidente. Ang ganda nito, Luzon, Visayas, Mindanao. Ang Pangulo ay taga Luzon, ang ating House Speaker ay taga Visayas, Leyte, At siyempre, ito namang Senate President ay taga Bukidnon. So, Luzon, Visayas, Mindanao talaga. At ang ating Vice President ay taga Mindanao. Taga Mindanao. So, kaya wala hong kulay ito. Kaya kayo mga taga Mindanao, taga Visayas, lahat tayo ay meron na ho kayong kinakatawan ngayon. So, parang evenly distributed. Yes, So, ito si Hari Amping ito, asawa ni Sinaida, yung ating PMS Secretary. Dating congressman yan, si Hari. Kilala natin yan. Hari Amping, asawa ni Secretary Sinaida Amping, Presidential Management Staff. Yun po yun. Okay? Dati rin congressman kasi yan alam mo, di ba? Alam mo naman dyan na partner, lalo pagka hindi naman kanya kahigpit, kahit na dating congressman, allowed pumasok sa loob ng session hall, di ba? As a courtesy. Yes, oo. Ayan, so dating congressman din kasi yan. Saka asawa ng PMS so anong saan natin. So ayan po. Pero ang dami talaga, ang daming bisita. Mukhang natutuwa yung marami nagka-interest, parang ganon. At so atin hong abangan at kaabang-abang talaga ito. Kaya nga ho maraming sariling interpretation. Partner, nakikita ko si Congressman John Orola, former congressman ng Bacolod City. Okay, so malapit lang si First Lady. Ito yung mga anak. Yan, at saka si First Lady Lisa Marcos at saka si Vincent, kung hindi ako kakamali itong katabi niya. Ayan, Escorted by her two sons. Bunso yan bunsong anak yan mauna pala yung First Lady. Tama, mauna. Kasi ang presidente pagpasok niya tuloy-tuloy mamaya So mauna yung First Lady doon sa kung saan sila pwesto sa loob. So ito yung koridor na ito sa likod. Sa likod yan It has been a long time na meron tayong First Lady. So isa rin itong very historic event, no? Mike, sa North Wing ito, di ba? Sa North. Palabas na siya, okay. And correct me if I'm wrong, nung panahon ni President Duterte, ang first family wala sa SONA. No? Ang hirap mag-comment niya. Sorry partner Baka madulas ako, delikado yan. Also, inaamin naman ni dating Pangulong Mr. President, baka nanonood po kayo. Mike, pamilyar ang dinadaanan ni First Lady yan. Media room yun sa media room yan. Doon dumadaan talaga. Doon ang daan talaga. Tapos sa main entrance pa rin siya papasok. Sas pasensya ka na doon sa tanong mo Medyo. Delikado ba yan, partner? Medyo sensitive yung isong yan. Sabihin na lang natin, it's complicated. It's complicated. Ang mahalaga, sa 6 na taon natapos niya yung SONA niya. At hindi lang natapos ang SONA, kundi si Pangulong Rodrigo Duterte ay ang may pinakamataas na approval rating na outgoing president sa ating history at sa lahat ng world leaders ngayon. Kaya nga tawag ko sa kanya ngayon Rodrigo the Great. Magaling talaga. Ibang-iba talaga ang dating. Iba. Magaling, na-handle niya mabuti, mga pamilya at ang taong bayan. Correct. Nadala niya lahat. Naayos niya yung kanyang, iba ang mga pinagdaanan ng administrasyon ni President Duterte. Kakaiba. Kaya mga tao ngayon din ay uhaw kung ano yung iko-continue ni President Bongbong Marcos sa mga proyekto at pulisiya ng dating administrasyon ni Pangulong Duterte at kung anong kanyang i-refine. Of course, kailangan ka rin mag-refine, di ba? Kung ikakopy mo lang yun nangyari. Para pero may mga kahit anong expectation natin, may mga pagbabago talaga yan kasi kahit magkapatid, magkakaibang style, di ba? So ito, magkaibang Pangulo. Basta importante, para sa bayan ng lahat ng galaw, kahit magkaiba yung style, okay na rin yun. Di ba, mga partner? Tama naman. Kanina, pinlash yung action stars. Oo nga Padilla,
Estrada, Lito Lapid. Lito Lapid, ha? Oo. Bong Revilla. Bong Revilla pa. Oo, apat sila eh. Pala Rex, Attorney Rex Rolex Suplico, ang Vice President pala ay wala pala itong sariling kanyang upuan. Diyan sa Oo, Nasona. kasi kasama niya yung first family na nakita ko. Well, theoretically, ang may speech kasi, ang presidente lang. Siya, wala sang role yun. Except na, siyempre, vice president ka, umupo ka sa gallery. Nasa gallery sa harap. Doon sa harapan ka mismo. Nasa gallery siya. Nasa gallery. Merong upuan Yung dyan. directly opposite the rostrum. Tingnan mo mamaya. Nandyan, Kasi doon sa, yung gallery dyan, paikot eh. Doon sa mismong gitna, nandyan yung vice president, tsaka yung ilang mga cabinet secretary. Tapos doon sa kabila, yung mga, doon sa kabilang kaliwang side, nandun yung mga diplomat. Tapos doon sa iba, yung mga business group. Magkakaiba yan eh. So magkaharap siya ng malaking flag. Yes. Ng Pangulo. Nakaharap siya doon sa Pangulo. Ang pagitan nila yung upuan ng mga senador at congressman. Pero nandyan siya. May upuan siya para doon sa mga VIP talaga. Nandun ang Vice Kasi President. ang alam ko sa Amerika, di ba, pag State of the Nation address, Ba siya ang nagpipreside? Vice President, meron tong, kasi siya rin yung Senate President. Senate President. Senate Tama yan, President. Correct. Dito hindi siya. Hindi siya. Yung Senate President. Iba sa Amerika, gano'n. Yung speaker sa Amerika at saka yung Vice President, sila nagpipreside ng, sa kanila, sa Congress. Dito sa atin, iba. Ayan, pero maganda itong balitang ito dahil kasi ang dami nagka-interest. Mukhang napuno talaga. Ibig sabihin, lahat ng invitation, lahat ng naimbitahan ay mukhang dumating talaga. Puno eh. Yung ilaw dun sa kabilaan ng prente, no? Bago yun, di ba? Oo nga eh. Tingnan mo. Sabi nila, maliwanag daw, pero sa dami ng tao, parang medyo madilim din eh. Ay, punong-puno talaga eh. So, Yan yung dalawang ilaw na yun, no? Magkabilaan. Yes. Wala dati yun, ha? Wala yan. So, malaki yung pagkakaiba yan ng gallery hanggang sa second floor. Tapos yung kabilaan ng flag, meron ng screen, no? Oo. Makikita mo dyan pag nagsalita. Actually, sa paglakad pa lang ng Pangulo, mula dun sa PLL, mamamonitor na ng television yan eh. Kaya makikita na ng mga nandun sa loob ang galaw pag-alis ng Pangulo. Kasi diretso yun eh. Paglabas ng Pangulo, tuloy-tuloy na yan. So, may oras po yan. Eksaktong 4 o'clock dapat yung pagsisimula ng SONA mismo ng ating Pangulo. Ayan, no? So, marami nag-aabang dito. Pati ho yung mga nanonood dito at sa abroad, dyan lang po kayo dahil lahat tayo may mga kanyang pananaw pero hanggat hindi natin naririnig official ang SONA ay wala pa tayong masasabi. Di ba, Atty. Ay gusto ko lang pong batiin ang mga nanonood sa atin. Ayan. Nasa 107,000 na raw tayo sa YouTube. Aba, At salamat po. 17,000 Kasama kayo sa namin. Facebook. Nagmemerenda kayo pero kami nandito. Okay lang po. Salamat sa kanila, di ba, Atty.? Marami dyan, mga taga Iloilo siguro. Mga taga Iloilo rin sa abroad. Ayan. Mga Ilonggo. Alam mo ba, Sas, na si Atty. mula nung ma-expose sa television ito, dumami ang kamag-anak at kaibigan nito. Worldwide. Hindi lang sa Iloilo. Para namang Sir Mike, hindi mo rin yan naranasan. Naranasan naman natin yan. Kasi na po kayo, yung sarili ho namin, napapag-usapan na namin dito. pero Mike, makikita mo talaga ang pagbabago ng plenary hall. Yes, ang laki. Iba talaga, no? Maski yung arrangement ng upuan. In almost every sense, iba talaga. It's you. Now imagine what you and government can achieve together. Our future we decide today. Yesterday cannot make that decision anymore, nor can tomorrow delay it. The sooner we start, the surer and quicker the prospect of achieving our future. Never forget, we are Filipinos. One nation, one republic, indivisible. At pinakinggan ko ang team. Di ba si ano yun? Nire-replay nila na. At pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa, pagkakaisa, pagkakaisa.
siguro yun, no? Yan, mga proto dyan. Tumigil pa siya sandali. Nandun sa pinaka-main lobby. Nasa loob na po siya. Nasa loob na mismo siya ng session hall, pero parte ng session hall yung lobby yan eh. Kaya tumigil. Ayun na. So, parang iba ngayon ha. Dati tuloy-tuloy ang presidente dyan eh. So, iba yung pagdidirect ni Soriano. Si Soriano ay yung director ang susunod dyan eh. Maganda yung shot, no? Maganda yung shot, no? At saka wala talagang sumabay sa kanya kahit security. Wala. Talagang mag-isa siya. Maganda yung ginawa ng first family kasi nauna na eh. Oo, talagang wala sumabay. Yan ang maganda. Isa yan sa nakita kong bago. Ang ganda ng mga shots. Wala siyang escort. Talagang siya lang maglakad na sa loob na. Ayan, no? Ito kaliwang kanan mga kongresista. Yan na yan. Congressman yan. Ayan, tuloy-tuloy na yung kama. Ganyan ba before na kinakamayan muna? Yes. Sa gitna kasi dumaan yan eh. Doon sa floor mismo dumaan yan. Meron pang nagmano. Ninong. Okay? So, tapos diretso na sa itaas. Doon talaga ang daan sa pinaka-main eh. Para dadaan ka dyan sa mga congressman, senador, o mga congressman para kakamayan mo yan. Ayan o. Yung tendency ng mga kongresista at mga senadores, pumunta po sa koridor sa gitna. Kasi dadaan ng presidente doon. Ayan o. Nasa line na ng mga senador. Ayan, si Senador Villanueva na yan eh. So, ayan o. Doon na. Mga senador na. Tapos diretso na yan doon sa taas. At mabilis yan ang attorney ha. Pagkakit na sa taas, ang bilis na yan. Oo. Kagad-agad ay magkatrabaho yung ating bagong Senate President at saka House Speaker. At diretso na yung sauna. So eksakto. Aabot ng eksaktong mga 4 o'clock ay magsimula yan. Pero siyempre mayroon pang national anthem, tapos mga prayer ng iba-ibang lahi, iba-ibang relihiyon. Tapos yan, packet na. Uupo doon sa gitna. Gitna yan. Ng Speaker at saka ng Senate President. Oo. Parehong first time itong dalawa. May Speaker at saka Senate President. Well, lahat sila. Tatlo sila. Pala silang tatlo. So, yan na. Ayan na. Yan mo na mararamdaman ikaw ang presidente talaga. Dahil na ito eh. Ikaw lang talaga ang matidinig at makikita ng buong mundo. Presidente mo na unang uupo. Ayan, Okay. Ano na ngayon? Nasa lupang hinirang na tayo. Ayan. Una ng Senate President. Wala yung audio nung speaker natin? Walang audio? Ba't walang audio yung speaker at saka Senate President? Please rise for the singing of the Philippine National Anthem to be led by the Samiwang Singers of Ilocos Norte. Bayang magiliw, peros ng silanganan, alam ng puso, sa titim mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging, sa mandulupi, ikapasisihil, sa dagat at tunog sa siway, sa langit mamagaw, may nilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng wataw at mo'y tamo ay nanagninig. Ang bituin at araw niyang kailan pang may di magdidilim. Lupa ng araw na hatid mo sinta, ay langit sa piling mo. Ang iligaya na ba may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Please remain standing for the nation's prayer. Aming manlilikha, tagapagbigay buhay at liwanag ng sangkatauhan. Salamat po sa iyong pagtangkilig at paggabay sa bansang Pilipinas. Salamat po sa kalayaang magtipon tulad ngayon ayon sa talaga ng aming saligang batas. Salamat po na kami dahil sa kabayanihan, pagsisikap at sakripisyo ng aming mga ninuno at mga bayani ay nabuo upang maging isang bansa
at isang malayang demokratikong republika. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Pagpalain niyo po ang aming pagtitipon ngayon upang aming dinggin, liwanagan at suriin ang kalagayan ng bayan, ang State of the Nation. At upang italaga sa inyong gabay at tangkilik ang mga magiging hakbangin ng pamahalaan sa pangunguna ng aming Pangulo, Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Biyayaan niyo po kami, mga mamamayan at mga namumuno, ng patuloy at tumitibay na pagkakaisa, pagtutulungan at pagmamahalan bilang pagsunod sa inyong mabuti at magandang kalooban. Kasihan niyo po ang aming Pangulo at ang pangkat ng kanyang mga tagapangasiwa, ang aming mga mambabatas, ang aming mga hukom at ang mga tagapagpairal ng katarungan, ng dalisay at ibayong kaliwanagan, karunungan, katuwiran at katapatan sa kanilang banal na tungkulin. Patuloy niyo aming turuan at atahayin kaming lahat na mga mamamayan at mga pinuno tungo sa dakilang pagkakaisa na magbubunga ng ibayong kapayapaan, kaayusan, kaunlaran, kasaganaan, at kasiyahan ng lipunang Pilipino. Magpatuloy po tayo sa personal na panalangin. Mangyaring ang bawat isa ay tahimik na manawagan sa may kapal. Okay. Ladies and gentlemen, honorable members of the Congress of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr., President of the Republic of the Philippines. Vice President Sara Zimmerman Duterte, former Presidents Joseph Ejercito Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, and Rodrigo Roa Duterte, Senate President Juan Miguel Zubiri, and the honorable members of the Senate, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, and the honorable members of the House of Representatives, Chief Justice Alexander Gesmundo, and the honorable justices of the Supreme Court, the Apostolic Nuncio, Most Reverend Charles John Brown, and the esteemed members of the Diplomatic Corps, the honorable members of the Cabinet, our First Lady, Luis Araneta Marcos, and our children, distinguished guests, ang mga minamahal kong mga kababayan, ladies and gentlemen, magandang hapon po sa inyong lahat. I come before you today to address you as it is my duty as President of the Republic. We live in difficult times brought about by some forces of our own making, but certainly also by forces that are beyond our control. But we have, and we will continue to find solutions, and these are some of them.
In terms of the economy, we will implement a sound fiscal management. Tax administration reforms will be in place to increase revenue collection. Expenditure priorities will be realigned and spending efficiency will be improved to immediately address the economic scarring arising from the effects of COVID-19 and also to prepare for future shocks. Productivity-enhancing investments will be promoted. Our country must become an investment destination, capitalizing on the corporate recovery and tax incentives for enterprises, so the CREATE law, and the economic liberalization laws such as the Public Service Act and the Foreign Investments Act. Ecozones will be fully supported to bring in strategic industries such as those engaged in high-tech manufacturing, health and medical care, and all emerging technologies. This is also seen to facilitate economic growth outside of Metro Manila. Our tax system will be adjusted in order to catch up with the rapid developments of the digital economy, including the imposition of value-added tax on digital service providers. The initial revenue impact will be around 11.7 billion pesos in 2023 alone. Tax compliance procedures will be simplified to promote ease of paying taxes. We will pursue measures to determine possible undervaluation and/or trade misinvoicing of imported goods. Through information and communications technology, the Bureau of Customs will promote streamlined processes. Disbursements for 2022 to 2023 will be maintained at above 20% of gross domestic product, or 4.955 trillion pesos and 5.086 trillion pesos respectively, to ensure continuous implementation of priority programs. Disbursement will further increase over the medium term from 5.402 trillion pesos, or 20.7% of our GDP in 2024, to 7.712 trillion pesos, or 20.6% of GDP in 2028. The medium-term fiscal strategy of this administration seeks to attain short-term macro-fiscal stability while remaining supportive of the country's economic recovery and to promote medium-term fiscal sustainability. Furthermore, and more importantly, fiscal policy aims to bring together the national government's resources so that these are mobilized and utilized in order to gain the maximum benefit and the high multiplier effects for our economy. Measurable medium-term macroeconomic and fiscal objectives include the following headline numbers. These are based on forecasts that are consistent with the guiding principles of coherence of strategies, policy discipline, and fiscal sustainability. 6.5 to 7.5% real gross domestic product growth in 2022. 6.5 to 8% real GDP growth annually between 2023 and 2028. 9% or single-digit poverty rate by 2028. 3% national government deficit to GDP ratio by 2028. Less than 60% national government debt to GDP ratio by 2025. At least $4,256 income per capita and the attainment of upper middle income status by 2024. The aforementioned headline goals summarize the objectives of this medium-term fiscal strategy being submitted to Congress for its adoption and concurrence to the concurrent resolution by the Senate and House of Representatives. Once adopted, the MTFF will become an anchor for the annual spending and financing plan of the national government and Congress when preparing the annual budget and undertaking related appropriation activities. It is therefore a forward-looking document that extends beyond the traditional 3-year horizon
to reach 6 years, coinciding with the 6-year coverage of the Philippine Development Plan 2023 to 2028. The MTFF also promotes transparency and credible commitment to pursue the indicated social macroeconomic goals that optimize the government budget. Medium-term growth targets and the assumptions regarding key macroeconomic variables underpin the medium-term fiscal plan. The recent past and the COVID-19 pandemic has beset the macroeconomic environment with challenges and a series of external shocks. Inflation has accelerated in recent months due largely to significant increases in international prices of oil and other key commodities. Still, the economic growth momentum remains firm, as demonstrated by the strong 2022 first quarter GDP growth at 8.3%. However, the recovery process from the impact of the pandemic is still ongoing, amid elevated uncertainty in the international economic environment. Revisions in the macroeconomic assumptions incorporate these challenges and most recent economic developments, leading to upward adjustments in the following: inflation rate for 2022 to 2023, foreign exchange rate for 2023 to 2025, and goods and services imports growth for 2022. The economy is expected to grow by 6.5 to 7.5% this year as we continue to reopen the economy while considering the recent external developments. In the first quarter alone, GDP saw an increase in household consumption and private investments, along with a robust manufacturing industry, high vaccination rate, improved healthcare capacity, and an upward trend in tourism and employment. This is expected to continue for the rest of the year. The strong economic growth is projected to be sustained and expanded further to 6.5 to 8% from 2023 until 2028. The average inflation for 2022 is projected to range from 4.5 to 5.5%. Following the uptick in fuel and food prices as a result of the ongoing Russia-Ukraine conflict and the disrupted supply chains. It is slightly adjusted to 2.5 to 4.5% in 2023 and is seen to return to the target range of 2.0 to 4.0% by 2024 until 2028. Dubai crude oil price is expected to settle at $90 to $110 per barrel in 2022, $80 to $100 per barrel in 2023, and $70 to $90 per barrel from 2024 onwards, as oil supply is expected to catch up and stabilize over the medium term. The Philippine peso is projected to average between 51 to 53 pesos per US dollar in 2022 and 51 to 55 pesos per US dollar from 2023 onwards due to aggressive monetary policy tightening by the US Federal Reserve, market aversion amid the Russian-Ukraine conflict, and again, increased global oil prices. Lastly, exports of goods are expected to grow by 7% in 2022 and 6% from 2023 to 2028. On the other hand, imports of goods are projected to grow by 18% in 2022, 6% in 2023, and 8% from 2024 to 2028. I have instructed the NEDA to coordinate with other agencies and work on the Philippine Development Plan for 2023 to 28 and to submit to me the complete blueprint and progress of its implementation not later than year-end. One of the main drivers of our push for growth and employment will be in the agricultural sector. With regard to food supply, we are confronted by a two-pronged problem: that which will hit us in the short term and that which will hit us in the long term.
tayo ay nahaharap sa mga problemang kagyat nating mararamdaman at mga hamong pangmatagalan. Ang mga suliraning agarang mararamdaman ng ating mga kababayan ay ang posibilidad ng tuloy-tuloy na pagsipa ng presyo ng pagkain at kakulangan sa supply ng ating pagkain. Upang masuportahan ang mabimili para mapanatili ang kanilang purchasing power o kapangyarihan sa pagbili, isinapinal ng Department of Agriculture ang planong taasan ang produksyon sa susunod na panahon ng pagtanim o planting season sa pamamagitan ng tulong pinansyal at teknikal. Magbibigay tayo ng pautang habang mas ilalapit natin sa sektor ng agrikultura ang hindi gaanong mahal na farm inputs na bibilhin na ng bulto ng gobyerno. Kabilang dito ang abono, pestisidyo, mga punla, feeds, fuel subsidy at ayuda para sa mga karapat-dapat na benepisyaryo. Para sa pangmatagalang solusyon, itataas natin ang produksyon ng mga kalakal at produktong pang-agrikultura. At para magawa ito, pagtitibayin natin ang tinatawag na value chain na nagsisimula sa mga magsasaka hanggang sa mga namimili. May mga bahagi ng value chain na sa ngayon ay kanya-kanya ang operasyon. Pagtibayin natin ang koordinasyon ng iba't ibang bahagi nito. Ang pagsasaliksik para sa mga makabagong paraan at ng pagtatanim at pag-aalaga ng hayop ay masusing gagabayan ng Department of Agriculture. Ang produksyon ng farm inputs o mga kakailanganin ng mga magsasaka sa pagpapalago ng kanilang sakahan ay ating iaayon sa mga hamong dala ng climate change at global warming. Mahigpit na pagsusuri ang gagawin ng ating mga eksperto tungo dito. Ang mga pautang at financial assistance sa mga magbubukid at mangingisda ay magiging institusyon at patakaran ng aking administrasyon. Ipapaprioridad natin ang modernisasyon ng mga sakahan sa pamamagitan ng mga makabagong teknolohiya para sa ating mga magsasaka. Atin palalawakin ang mga palaisdaan, babuyan at manukan. Lahat ng ito gagamitan ng siyensya para tumaas ang produksyong agrikultural. Maging ang post-production at processing ay susuportahan ng pamahalaan. Gagawa tayo ng network, national network ng farm-to-market roads upang mas mabilis na mailakbay ng mga magsasaka ang kanilang mga produkto sa mga pamilihan. At gagawa tayo ng mga paraan upang maramdaman ng mga mamimili ang pagluluwag ng presyo ng mga produktong pagkain sa kayang halaga, gaya ng muling pagbubuhay ng mga Kadiwa Center. Hindi ito magagawa sa isang araw. Hindi magagawa sa isang buwan o isang taon lamang. Ngunit, kailangan na natin simulaan ngayon. Ang Agrarian Reform Program ay dapat magpatuloy. Agrarian reform is not only about acquisition, but also about support services and distribution. To assist this, I intend to issue an executive order to impose a 1-year moratorium on the payment of land amortization and interest payments. This is included in Republic Act number 11469 or the Bayanihan to Heal as One Act. A moratorium will give the farmers the ability to channel the resources in developing their farms, maximizing their capacity to produce and propel the growth of our economy. Civil society organizations also support this because it will unburden the farmers of their dues and be able to focus on improving farm productivity.
Congress must also pass a law that will emancipate the agrarian reform beneficiaries from the agrarian reform debt burden, thereby amending Section 26 of Republic Act 6657. In this law, the loans of agrarian reform beneficiaries with unpaid amortization and interest shall be condoned. Layunin ng batas na ito ay burahin ang hindi mabayarang utang ng ating mga magsasaka na benepisyaryo ng agrarian reform. Agrarian reform beneficiaries who are still to receive their awarded land under the Comprehensive Agrarian Reform Program shall receive it without any obligation to pay any amortization. The condonation of the existing agrarian reform loan will cover the amount of 58.125 billion pesos, benefiting 654,000 agrarian reform beneficiaries and involving a total of 1.18 million hectares of awarded lands. Executive Order Number 75, Series 2019 requires that all government agencies, bureaus, departments, and instrumentalities to turn over agricultural lands to qualified agrarian reform beneficiaries. At present, we have a total of 52,000 hectares of unused agricultural lands of the government, which shall now be used for distribution to the following sectors in accordance with Section 40 of the Republic Act number 6657 as amended. Thus, landless war veterans, landless surviving spouse and orphans of war veterans, landless retirees of the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police. Agricultural lands acquired under this program will be given to graduates of college degrees in agriculture who are landless. The call of the times is for the infusion of fresh and new blood in the agricultural sector. We need a new breed of farmers equipped with modern agricultural technology able to engage in sustained scientific farming that will not only increase farm yields but also resilience in the face of climate change. They say that each brand has a story. As for the Filipino brand, ours is deeply rooted in our rich cultural heritage, and the tourism sector plays an invaluable role in the promotion of the Filipino brand. Tourism is not only an important economic development tool, but the abundance of opportunities that the sector creates in terms of regular employment and even job creation at the grassroots level is undeniable. To boost our tourism industry, we will first and foremost make basic developments, such as road improvements for easier access to tourism spots. We will also upgrade our airports and create more international airports to help decongest the bottleneck in the Manila airport. We will also make it more convenient for travelers to go around the country, even to remote areas, to help promote undiscovered tourist spots. This program will be led by the Department of Tourism together with the Department of Public Works and Highways. To foster the Filipino brand is to spark our sense of pride and reaffirm our strong sense of identity. It is time to welcome the rest of the world with an enhanced Filipino brand that is unique, attractive, and creative. The creativity of the Filipino is truly world-class. We excel in arts and culture, new media, live events, avenues which generate primary and downstream jobs for our creative and talented countrymen. Unfortunately, ang mga hanap buhay na ito ang unang pinadapa ng pandemya at ang pinakahuli namang makabalik sa normal.
The creative industry likewise faces many challenges, including workplace conditions, working hours, intellectual property rights, and the welfare of our beloved freelancers who were left vulnerable during the height of the pandemic. We require an institutionalized creative industry that will advance the interest of its stakeholders. Sila na nagbibigay ng kaluluwa at pagkakilala sa ating pagka-Pilipino. Protektahan natin sila. The Department of Social Welfare and Development has a large part to play in all of this. Magpapatuloy ang ating pagkalinga sa ating mga kababayan na lubos na nangangailangan. Hindi po natin sila pababayaan. Mangunguna sa pag-aagapay sa kanila ang Department of Social Welfare and Development. Utos ko sa DSWD ang mabilis na pagtugon sa pangangailangan ng mga biktima ng kalamidad at mga iba't ibang krisis. Ang mga field office nila ay inatasan na maagang maglagak ng family food packs at non-food essentials sa mga LGU bago pa man manalasa ang anumang kalamidad. Magdadagdag tayo ng mga operation center, warehouse at imbakan ng relief goods, lalo na sa mga malalayong lugar na mahirap marating. Titiyakin natin na maayos ang koordinasyon ng DSWD at Department of Human Settlements and Urban Development nang sa ganon madali ang pagpatupad ng Emergency Shelter Assistance Program para sa mga biktima ng kahit anong kalamidad. Pagtitibayin pa natin ang komprehensibong programang Assistance to Individuals in Crisis Situations o ang ating tinatawag na AICS para maiparating ang tulong sa mas maraming biktima. Hindi natin papahirapan ang mga biktima ng krisis na dudulog sa ahensya. Gagawin nating simple ang proseso ng paghingi at pagparating ng tulong. Dahil hindi naman dapat dinadagdagan pa ang hirap ng nararanasan ng ating mga mamamayan. Upang matiyak na mapupunta sa kwalipikadong mga pamilya ang tulong na pamahalaan sa pamamagitan na 4Ps o Pantawid Pamilya Pilipino Program, titiyakin natin na malilinis ang listahan ng benepisyaryo. Higit na sa 1 milyong pangalan na ang nakapag-graduate na sa listahan. At nagagalak akong mabatid na sila ay nakakatayo na sa kanilang sariling paa. Kaugnay nito ay inutusan ko ang DSWD na pag-ibayuhin pa ang pagrepaso ng listahan upang maitutok ang pamimigay ng sapat na ayuda sa mga lubos na nangangailangang pamilya. Magpapatuloy ang supplemental feeding program para sa mga bata sa child development centers at supervised neighborhood play at lalo pa nating palalawakin sa taong 2023. Hindi rin natin nakakalimutan ang mga solo parents at mga nanay na nahiwalay sa kanilang mga mister dahil sa karahasan. Pagtitibayin natin ang programa sa violence against women and their children. Kabilang na ang counseling para sa mga biktima, katuwang ang ating mga LGU. Tiyakin natin na sapat ang pondo sa halos 70 residential care centers at 7 non-residential care centers para sa vulnerable sectors at persons with disabilities na sumisilong dito. Sa ating sitwasyon ng pangkalusugan, nariyan pa rin ang banta ng COVID-19. Lalo't may mga nadidiscovering bagong variant ng coronavirus. Pero hindi na natin kakayanin ang isa pang lockdown. Wala na tayong gagawing lockdown. Dapat natin balansehin ng maayos ang kalusugan at kapakanan ng ating mga mamamayan sa isang banda
at ang ekonomiya naman sa kabilang banda. Nakikipagtulungan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pag-monitor sa mga COVID-19 hospital admission upang makatiyak tayo na may sapat na kapasidad ang ating healthcare system at maiwasan ang pagsipa ng bilang ng nagkakasakit. Patuloy din ang ating vaccine booster rollout para sa ating pangkalahatang depensa. Sa ganitong paraan, kahit pa tumaas muli ang bilang ng mga COVID cases, mananatiling mababa ang bilang ng mga maospital at bilang ng mga namamatay. Sa pamamagitan nito, unti-unti rin tayong masasanay na nariyan ang virus pero hindi na seryoso ang banta sa ating buhay. Iaayon natin ang ating mga health protocols sa kung ano ang ating pangangailangan sa paglipas ng panahon at lalo pang iibayuhin ang kooperasyon kasama ang pribadong sektor upang tumaas pa ang kumpiyansa ng mga mamumunuhan nang sa gayon ay bumalik na tayo sa full capacity, lalo-lalo na ang ating mga negosyo. Pagbubutihan pa natin ang pagpapakalat ng tamang impormasyon ukol sa COVID, kasama ang kahalagahan ng bakuna. Mananatili muna sa ngayon ang alert level system natin. Pinapag-aralan natin ang ibang paraan ng klasifikasyon upang mas babagay sa kasalukuyang sitwasyon, lalong-lalo na sa pagbabago ng COVID. Sa pakikipagtulungan ng Kongreso, itatatag natin ang ating sariling Center for Disease Control and Prevention at ang isang Vaccine Institute. Magtatayo tayo ng dagdag na mga health center at ospital. But beyond the issues that the pandemic has brought, the need for a stronger healthcare system is self-evident. We must bring services, medical services to the people and not wait for them to come to our hospitals and healthcare centers. Napakinabangan natin ng gusto ang malalaking specialty hospital gaya ng Heart Center, Lung Center, Children's Hospital at National Kidney and Transplant Institute. Kaya maliwanag na hindi lang dapat dito sa National Capital Region kundi maging sa ibang parte ng bansa. Maliwanag na hindi lamang dapat dito lamang sa National Capital Region kundi maging sa ibang parte ng bansa, kailangan magdagdag ng ganitong uri ng mga pagamutan. Bukod dito, upang mailapit natin ang healthcare system sa taong bayan, nang hindi sila kailangan pumunta sa sentro ng kanilang bayan, lalawigan o region, ay maglalagay tayo ng mga clinic, mga RHU, na pupuntahan ng mga doktor, nurse, midwife, medtech, 1 beses, 2 beses sa 1 linggo. Nang sa ganon, magiging mas madali sa may karamdaman na magpapagamot nang hindi na kailangan magbiyahe ng malayo. One of the cornerstones of a strong healthcare system is the provision of competent and efficient medical professionals. We will exert all efforts to improve the welfare of our doctors, our nurses, and other medical frontliners. Dapat din tayong magkaroon ng sapat na supply ng gamot na kinakailangan sa pang-araw-araw ng ating mga mamamayan. Sinimulan ko na ang pakikipag-usap sa mga kumpanya ng gamot dito sa Pilipinas at sa ibang bansa.
hinihikayat natin na buksan nila ang merkado upang bumaba ang presyo ng gamot. Halimbawa, kung mas marami ang mas murang generic o hindi branded na gamot sa merkado, mas bababa rin ang presyo dahil sa kompetisyon. Ang Department of Trade and Industry ay nakikipag-usap sa mga interesadong manufacturer ng generic drugs na papasok sa ating bansa. Inuutusan ko naman ang Philippine Competition Commission na pantay-pantay dapat at walang kartel sa hanay ng mga pharmaceutical companies. Dahil kapag bukas ang merkado, bababa ang presyo ng gamot para mapakinabangan ng ating mga mamamayan. This is one of the hard lessons that we learned when the pandemic struck, and therefore we must act on that shortcoming. In the educational sector, I believe it is time for our children to return to full face-to-face classes once again. The Department of Education, led by our highly able Vice President Sara Duterte, is now preparing for its implementation in the upcoming school year, with utmost consideration for the safety of students as we are still in the middle of the COVID-19 pandemic. We must ensure that our classrooms are safe for teachers, for students, and the entire academic community when they return to face-to-face classes. We continue to encourage everyone to get their booster shots in preparation for the resumption of in-person classes. This is one of the reasons I have directed the Department of Health and the Department of Interior and Local Government to undertake another rollout of booster shots. The condition and availability of schoolrooms for our students must also be addressed, again, in coordination with the Department of Public Works and Highways. Though some complications have arisen over the question of repair of school buildings in relation to the Mandanas-Garcia ruling, this will be ironed out. We have been in discussion with local government leaders, governors and mayors in the last few weeks to determine with the LGUs what is actually practicable, what functions belong to the LGUs and what belong to the national government. There have also been lengthy discussions on the continuation and viability of the K-12 school system. We are giving this careful review, and all necessary inputs and points of view are now being considered. In the longer term, we are instituting a program of refresher courses and retrainings for our teachers so they can stay abreast of the rapid growth in technology, especially in this post-pandemic world. As for the horror stories that we have heard about the poor quality of educational materials and supplies that are being given to our schools, this must end. Our children must always be equipped with the best that we can provide. Ang edukasyon ay ang tangi nating pamana sa ating mga anak na hindi mawawaldas. Kaya anumang gastusin sa kanilang pag-aaral ay hindi tayo nagtitipid. Hindi rin tayo nagtatapon. And once again, I am not talking about history or what is being taught. I am talking about materials that are necessary for effective teaching in this day and age. Children now need connectivity to the internet. They need devices to use. They need computers, educational tools. So that they might participate fully in the digital community here and abroad.
We must do better in the international rankings, especially when it comes to the so-called STEM subjects: science, technology, engineering, and mathematics. These skills, this knowledge, are necessary for our young people to be able to compete in a highly technological and competitive world. The raw talent is there in our young people. It is up to our educational system to develop and to refine that great pool of talent. Foreign employers have always favored Filipino employees because of our command of the English language. This is an advantage that we must continue to enjoy. The internet has now become the global marketplace, not only for goods, services, but also for ideas, even extending to our own personal interactions. And the language of the internet, for better or for worse, is English. Therefore, the question of our medium of instruction must be continuously re-examined to maintain that advantage that we have established as an English-speaking people. On a related subject, we are entering an age of exponential adoption of technology. It is the fourth industrial revolution. This will be characterized by the infusion of technology into almost every facet of our lives. Breakthrough technologies in the areas of quantum computing, artificial intelligence, nanotechnologies, the Internet of Things, robotics, self-driving electric vehicles, 3D printing, virtual and augmented realities, among others, that will radically transform the way business is done. The scale and the speed at which these innovations are introduced universally into our everyday lives and activities is unprecedented in our recorded history. We cannot stand idly by. The mission of our Department of Information and Communications Technology is to identify and utilize these innovations to improve governance. It has the daunting task now of transforming our government into an agile bureaucracy that is responsive to the needs of the public. Provide good and solid data to ensure informed decision-making, as well as allow secure and seamless access to public services. The voluminous records stored in the government warehouses and archives have to be digitized. Those that are already stored in various inventories of data should be harmonized and shared across departments and agencies. Needless to say, these have to be kept in large data centers that are secure yet accessible. The national ID will play an important part in this digital transformation. For citizens to be able to seamlessly transact with government, their identity must be easily verifiable. We expect to issue 30 million physical IDs and 20 million digital IDs by the end of this year. The target is to accomplish the issuance of about 92 million IDs by the middle of next year. As the world moves into rapid digitalization, the digital divide will become more pronounced. The depth and breadth at which these technologies will be transformative in our lives is fully expected. This will open new opportunities for the creation of wealth, but will also likely create inequalities. Hence, universal connectivity will be a vital component in order to ensure that no citizen is left behind. I have therefore tasked the DICT to deploy digital connectivity across our various islands. This will be done through the implementation of the National Broadband Plan, the Common Tower Program, connecting our geographically isolated and disadvantaged areas via our Broadband ng Masa project. All relevant modes of digital transport should be utilized.
These may be through a combination of terrestrial or submarine fiber optics, wireless, and even satellite technology. As our Public Service Act has opened the doors and removed the restrictions on foreign investment, we foresee an increase in direct investment of overseas players. This will translate into better quality, availability, and affordability of telecommunications services all over the country. We come now to infrastructure. The backbone of an economy is its infrastructure. The infrastructure program of the Duterte administration must not only continue, but wherever possible, be expanded. We shall confidently build on this firm foundation established by my predecessor, as it is in building an edifice. We must keep the momentum and aspire to build better, more. Necessarily, infrastructure development will remain a very high priority in our drive for growth and employment. Once again, I will not suspend any of the ongoing projects, as those have already been shown to be of benefit to the public that they serve. We will continue to study the proposals that have been made. Infrastructure development spending will be sustained at 5 to 6% of GDP. The planned expansion of infrastructure projects, I believe, would be possible if we continue to encourage the participation of the private sector in the development of our programs. Public-private partnerships, or PPPs, hold great potential for that expansion, for infrastructure development, and for innovation. Our infrastructure development is of primary importance, as it is a necessary element to improve many other sectors, to include agriculture, tourism, general economic activity, and even to governance. It is my belief also that we have missed some great opportunities to develop our rail transport system. It is clear in my mind that railways offer great potential, as it continues to be the cheapest way of transporting goods and passengers. We can build upon already existing lines by modernizing these old railway systems. There are dozens of railway projects on the ground, above the ground, below ground, not just in Manila, but in other regions, at various stages of implementation, and with a combined cost of 1.9 trillion pesos. This administration is committed to finish building the current portfolio of investments, approve railway projects such as the North-South Commuter Railway System, the 33-kilometer Metro Manila Subway Project, the 147-kilometer North-South Commuter Railway System, the 12-kilometer LRT1 Cavite Extension, the 23-kilometer MRT7, and the common station that will connect LRT1, MRT3, and MRT7. And beyond NCR, larger scale railway systems like the 102-kilometer Mindanao Railway Project, the Panay Railway Project, and the Cebu Railway System will be integrated as a vital part of our transport and communication systems. We will also continue to improve our roads and transportation systems in key cities throughout the country through various projects, such as the Cebu Bus Rapid Transit, Davao High Priority Bus System, Ilocos Norte Transportation Hub, the El Nido Transport Terminal. My order to the Department of Transportation, or DOTR, is really very simple. Full speed ahead. Improving our railway system, along with modernizing existing airports and seaports, will maximize our strategic location in the Pacific and connect our many islands.
A key sector in our transformation plans is that of energy. Another fundamental requirement for growth and increased employment will be the availability of cheap, reliable energy. This even comes under the category of ease of doing business. If we are to attract investors, both local and foreign, to set up shop here in the Philippines. At present, our demand for energy far exceeds our reliable supply. We must increase the level of energy production. We must look at every possible option that would be appropriate for the Philippine situation. There is some room to expand our present power supply through existing power sources, but this is only to a very limited extent. We must build new power plants. We must take advantage of all the best technology that is now available, especially in the areas of renewable energy. Our search for new power sources should always be with an eye to improving the mix of the energy supply between traditional and renewable sources. The technology on renewable energy is progressing rapidly. And many of these technologies are appropriate for the Philippines. We have already begun windmill power. We are now expanding very quickly our solar power production. For both offshore and onshore wind turbines, for example, the World Bank has calculated that there is a potential for 255 gigawatts by the year of 2030. Solar power has steadily increased its efficiency in converting sunlight to electrical power, which is particularly attractive for the Philippines. Because unlike wind power, solar power is practical almost everywhere in the Philippines all year round. In the move to lowering our carbon footprint caused by energy production, our advancement to renewables will have a lead time. In the interim, natural gas will hold the key. We will provide investment incentives by clarifying the uncertain policy in upstream gas, particularly in the area close to Malampaya. This requires clarification of the processes and review of service contracts policy. I believe that it is time also to re-examine our strategy towards building nuclear power plants in the Philippines. We will comply, of course, with the International Atomic Energy Agency regulations for nuclear power plants as they have been strengthened after Fukushima. In the area of nuclear power, there have been new technologies developed that allow smaller scale modular nuclear plants and other derivations thereof. Once again, PPPs will play a part in support as funding in this period is limited. Furthermore, we must examine the entire system of transmission and distribution for the purpose of finding ways to lower the price of energy to the consumer and to industry. We must expand the network of our transmission lines while examining schemes to improve the operation of our electrical cooperatives. All this in aid of reducing energy costs, especially but not limited to households. All this impetus for development and growth we undertake within the context of accelerating climate change and extreme weather conditions. Though we are a minor contributor to climate change globally, we have the unfortunate distinction of being one of the most vulnerable countries to the effects of climate change. For the welfare of our people, it is incumbent upon us to alleviate the effects of that vulnerability. The use of renewable energy is at the top of our climate agenda. We will increase our use of renewable energy sources such as hydropower, geothermal power, solar, and wind. Geographically, we are a disaster-prone country. Capacity building for our natural disaster resiliency is therefore a must. Investment in science and technology is imperative to enable us to have accurate weather forecasts and on-time disaster alerts.
Studies show that already now many areas in the Philippines are at high risk from the rise in sea levels brought about by the increase in global temperature. We must adapt to this phenomenon with disaster-proof planning for our communities. We will also look into the precarious fresh water supply situation in the country, especially in our urban areas. Many of our water supply systems date back to the 1950s, and they must now be rehabilitated and improved. I've instructed the DNR, together with the DPWH, to explore possible partnerships with the private sector to address this crucial situation. The Philippines has excellent laws on the environment, but we have to guarantee that these laws are properly enforced. And this will require a great deal of coordination and cooperation between concerned government agencies and private stakeholders. Companies who exploit our natural resources must follow the law. We all have the responsibility to preserve this earth, for we are but custodians, and we will pass on this great treasure to future generations. There is no question that the preservation of the environment is the preservation of life. If we cannot mitigate climate change, all our plans for the economy, all our plans for our future will be for naught. Bawat Pilipino sa ibayong dagat na nagsasakripisyong lisanin ang kanyang pamilya sa Pilipinas upang maghanap buhay ay nararapat lamang magkaroon ng pamahalaang matatawag nilang tahanan habang nasa ibang bayan. Ito ang papel na gagampanan ng kagawaran ng manggagawang mandarayuhan o Department of Migrant Workers matapos itong ideklara bilang ganap na ahensya ng gobyerno ng isang taon. Ang kagawarang ito ang magsisilbing kanlungan ng ating mga kababayan sa gitna ng mundong walang kasiguruhan at mahigpit na kompetisyon. Ito ang maglalatag sa kanila ng mga oportunidad. Titiyak na ang kanilang mga hanap buhay ay tugma sa kanilang mga kasanayan. Maninigurong akma ang sahod at maayos ang kalagayan sa kanilang mga kumpanya at mga ngalaga sa kanilang mga pamilya habang sila ay nasa malayo. Gagawin natin ito sa pamamagitan ng pag-aalis ng red tape sa sistema ng pagsusulong ng digital empowerment. We shall automate the verification of contracts and issue secure overseas employment certifications that you can keep on your smartphone. I call on the Department of Migrant Workers and the DICT to make this a top priority. Tinatawagan ko rin ang Department of Foreign Affairs na makipagtulungan sa Department of Migrant Workers na tiyakin ang lahat ng mga diplomatic post ay tutulong na agarang maibalik sa trabaho ang mga ating mga overseas Filipino workers na nawalan ng hanap buhay nitong nakalipas na ilang taon. Mula sa 3 buwan ay gagawin na lang nating 3 linggo para sa isang dayuhang employer na iproseso ang mga papeles ng Pilipinas ng Pilipinong nais nitong kunin bilang empleyado. Aatasan din natin ang kagawaran ng gawing simple ang komplikadong handbook ng mga tuntunin at regulasyon para sa mga OFW. Nang sa gayon ay maging malwan ang mga transaksyon may kinalaman sa kanilang pangingibang bansa. Mula sa handbook na may 240 seksyon ay gagawin nating pamphlet na lamang na hindi hihigit sa 100 pahina. Mahirap na nga ang buhay. Kaya naman, ayaw pa natin makitang lalo pang nahihirapan ang ating mga manggagawang mandarayuhan sa pagtupad sa kanilang mga pangarap.
para sa mga kababayan nating naiipit sa kaguluhan, inaabuso at nanganganib ang buhay, ikinagagalak kong sa ilalim ng aking pamumuno ay ilulunsad natin ang One Repatriation Command Center o ORCC. Ilalaan natin ang isang social media platform ng Department of Migrant Workers at ang hotline upang matulungan agad at maligtas sila mula sa mas higit na kapahamakan. Noon, nangungutang pa ang isang ina ng bawat OFW upang sumakay ng barko para pumunta sa Maynila at mangatok sa iba't ibang ahensya para mapauwi ang anak na inaapi. Ngayon, kami na ang tatawag sa mga magulang ng OFW para sabihin sa kanila ang petsa kung kailan nila mayayakap at makakapiling ang kanilang mga anak. Sa kasalukuyan ay nakikipag-ugnayan tayo sa pamahalaan ng Saudi Arabia upang buksan muli ang deployment. Kaya natin at gagawin natin ang makipagnegosasyon na mabigyan ang ating mga kababayan doon ng tamang pasahod at mapangalagaan ang kanilang karapatan at kapakanan. Muli natin patitibayin ang respeto at pagkakaibigan ng ating dalawang bansa tulad ng namamagitan sa ating ama sa kanilang hari. Sa mga susunod na buwan ay magtutungo si Secretary Susan Ople sa Saudi Arabia upang tiyakin na may sapat na puwersang magsisiguro na mabubuksan muli ang empleo sa bansa at para maisulong ang ating kampanya laban sa human trafficking. Ngayon, para naman sa mga anak na naiwan sa Pilipinas, titiyakin ng Department of Migrant Workers sa pamamagitan ng OWA na sila ay maipapasok sa magagandang paaralan, magtuturo sa kanila ng financial literacy, mental wellness, sports, sining, kultura. Ito ay mangyayari sa pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Alagaan natin ang kabataang Pilipino sapagkat sila ang kinabukasan ng ating inang bayan. Sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa, you deserve a home in government, not only for the money that you send home, but you are not cold tools of the economy. You deserve it for your sacrifices for our country and your perseverance and excellence in the global arena. You OFWs represent the fighting faith of the Filipinos as a nation and as a people. Let us transform your overseas journey into inspirational stories for all time. Thanks to you, our dear legislators, and of course to the man every OFW now refers to as their tatay, President Rodrigo Duterte. You passed the law that created this new home for our OFWs. On the area of foreign policy, I will not preside over any process that will abandon even 1 square inch of territory of the Republic of the Philippines to any foreign power. With respect to our place in the community of nations, the Philippines shall continue to be a friend to all, an enemy to none. The Philippines has always been open and welcoming to all our foreign friends and visitors. That is our worldview. That is our culture. But let me be clear. We are very jealous of all that is Filipino.
We will be a good neighbor, always looking for ways to collaborate and cooperate with the end goal of mutually beneficial outcomes. If we agree, we will cooperate and we will work together. And if we differ, let us talk some more until we develop a consensus. After all, that is the Filipino way. But we will not waver. We will stand firm in our independent foreign policy with the national interest as our primordial guide. We commit to maintaining good relations with the rest of the world. As a matter of fact, it is my sincere belief that the need for strong bonds and collaboration among nations emerges in the direst of times, such as in a pandemic. The partnerships and alliances that we make with all will provide stability that all nations will need as we emerge into this new global economy. The Philippines will continue to promote stronger and multifaceted relationships with all our partners around the world. We are, in fact, grateful for the messages of support and offers of help that we have received from many of our friends in the international community. This has been communicated to us through the different envoys and ambassadors here in the Philippines. Such strong relationships can only be beneficial to all involved. As I am here today addressing the legislature, allow me now to propose legislation that we would like you to pass in support of these programs. 1. National Government Right Sizing Program, a reform mechanism that seeks to enhance the government's institutional capacity to perform its mandate and to provide better services while ensuring optimal and efficient use of resources. Compared to previous government reorganization efforts, the NGRP will entail a comprehensive strategic review of the functions, operations, organization, system, and processes of the different agencies, and massive and transformational initiatives in agencies concerned, such as mergers, consolidations, splitting, transfer, and even the abolition of some offices. The right-sizing efforts will also involve the conduct of a comprehensive strategic review of functions, programs, and projects that will cut across various agencies. Number 2, a budget modernization bill. This seeks to institutionalize a cash-based budgeting system under Executive Order Number 91, Series 2019, to strengthen fiscal discipline in the allocation and use of budget resources by ensuring that every peso budgeted by the government would lead to the actual delivery of programs and projects. The full implementation of the CBS is timely and vital as the government executes response and recovery plans post-pandemic. Number 3, Tax Package 3 Valuation Reform Bill. This bill provides for the establishment of real property values and valuation standards across the country, and B, the development of real property information system that provides for the database of all real property transaction and declarations in the country. Number 4, Passive Income and Financial Intermediary Taxation Act. This seeks to reform the taxation of capital income and financial services by redesigning the financial sector taxation into simpler, fairer, more efficient, and a revenue-neutral tax system. It also represents to adopt a regionally competitive tax system. Number 5, E-Government Act, which provides for the establishment of the e-government master plan, which shall cover all e-government services and processes. Number 6, the Internet Transaction Act, or e-commerce law, which aims to establish an effective regulation of commercial activities through the Internet or electronic means to ensure that consumer rights and data privacy are protected, innovation is encouraged,
fair advertising practices and competition are promoted. Online transactions are secured, intellectual property rights are protected, and product standards and safety are observed. Number 7, government financial institutions unified initiatives to distressed enterprises for economic recovery. This seeks to provide financial assistance to distressed enterprises critical to economic recovery through programs and initiatives to be implemented by the Land Bank of the Philippines, the Development Bank of the Philippines, and the Philippine Guarantee Corporation for purposes of addressing liquidity or solvency problems of MSMEs and strategically important industries to encourage their continued operation and maintain employment. Number 8, the establishment of a medical reserve corps. Establishes a medical reserve corps under the Health and Emergency Management Bureau of the DOH. The MRC shall be composed of licensed physicians, medical students who have completed their 4 years of medical courses, graduates of medicine, registered nurses, licensed allied health professionals. Number 9, National Disease Prevention Management Authority. This bill seeks to create the Center for Disease Prevention and Control attached to the DOH. Number 10, the creation of the Virology Institute of the Philippines. This will create the Virology Science and Technology Institute of the Philippines as an attached agency of the DOST. All offices and units under the DOST with functions related to virology shall now be transferred to the Virology Institute of the Philippines. Number 11, the Department of Water Resources. This seeks to create the Department of Water Resources and adopts the integrated water resource management as the strategic framework for national water management, policy making, and planning. Number 12, Unified System of Separation, Retirement, and Pension. This grants a monthly disability pension in lieu of disability benefits provided under existing laws for military and uniformed personnel retired by reasons of disability. Number 13, the E-Governance Act. It promotes the use of internet and other ICT to provide opportunities for citizens. Number 14, the National Land Use Act. This will provide for a rational and holistic management and development of our country's land and water resources, hold owners accountable for making these lands productive and sustainable, strengthen the LGU to manage ecological balance within its jurisdiction. It also provides for land use and physical planning framework as a mechanism in determining policies and principles to implement this legislative measure. Number 15, the National Defense Act. This seeks to amend the antiquated National Defense Act of 1935 to provide for a change in the military structure of the armed forces of the Philippines that is more responsive to current and future non-conventional security threats to the country's territorial integrity and national sovereignty. Number 16, Mandatory Reserve Officers Training Corps and National Service Training Program. This seeks to reinstitute the ROTC program as a mandatory component of senior high school programs, grades 11 and 12, in all public and private tertiary level educational institutions. The aim is to motivate, train, organize, and mobilize students for national defense preparedness, including disaster preparedness and capacity building for risk-related situations. Number 17, enactment of an enabling law for the natural gas industry. This seeks
to foster the development of the midstream natural gas industry in a bid to strengthen Philippine energy security by diversifying the country's primary sources of energy and promoting the role of natural gas as a complementary fuel to variable renewable energy. Number 18, amendments to the Electric Power Industry Reform Act, or EPIRA. This aims to improve the implementation of the law's provisions and enhance its effectiveness to address the high cost of electricity, alleged market collusion, and insufficient power supply. The bill seeks to restructure the Energy Regulation Commission to foster accountability and improve the Commission's government system that would ensure consumer protection and in enhancing competitive operation of the electricity market. Number 19, amendments to the Build, Operate, Transfer law. This seeks to improve the implementation of the public-private partnership program and to be able to direct the desired outputs and outcomes in line with the strategic development targets of the country. Specifically, the amendments seek to, 1, address the ambiguities in the existing law, 2, address the bottlenecks and challenges affecting the implementation of the PPP program, and 3, foster a more competitive and enabling environment for PPPs. To my fellow Filipinos, ang aking mga minamahal na kababayan, batid ko na hindi madali ang ating pinagdaraanan sa nakaraang higit na 2 taon. Alam ko rin na ang bawat isa sa inyo ay ginagawa ang lahat ng inyong makakaya upang patuloy na harapin ang lahat na pagsubok sa kasalukuyan. I do not intend to diminish the risks and the challenges that we face in this turbulent time in global history. And yet, I see sunlight filtering through these dark clouds. We have assembled the best Filipino minds to help navigate us to this global crisis that we are now facing. We will endure. Let our Filipino spirit ever remain undimmed. I know this in my mind. I know it in my heart. I know it in my very soul. The state of the nation is sound. Thank you and good afternoon. Marami pong salamat sa inyong lahat. Yeah, I couldn't leave anything out. Adjourn. Ladies and gentlemen, on the part of the Senate, the joint session is adjourned. Representatives, the joint session is adjourned.
This portion is brought to you by VM Design, your ideal supplier of superior, excellent, and quality furnitures. This portion is brought to you by